beloved Father, the end time prophet of our loving God. Kabalikat po mga minamahal, ating pong dearly and beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, ating beloved Mama Dear, at mga beloved children. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal. Lubos labis tayong pinagpala ng ating pinakamamalapeng Jesus, sapagkat muli tayo binigyan ng dakilang pagkakataon, privilege ng ating pinakamamalapeng Jesus na atin po siyang malayang pasalamatan, papurihan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Dito po sa aklat ng mga awit, 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Isang mabuting bagay ang magpapasalamat at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Nakababuti, mga minamahal. Amen? Ang tayo po ay laging magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen? Yan po ay nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa tuwing araw ng pananambahan, ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, ay hindi nakakalimot, mga minamahal, hindi pinababayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen? Laging dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Kristo upang magpasalamat at mag-alay ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal na Kristo. Amen? Yan po ay nakalulugod sa ating pinakamamahal na Jesus na laging nagkakaisa ang mga magkakapatid sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Kristo. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang mahaba ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Sapagkat tinitiyak ng mga tunay na anak ng Diyos, turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Upang tiyakin na yung ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus makaabot sa trono ng biyaya, mga minamahal, sa kalangitan. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, amen, ay kalugdan, amen, ang ating pinakamamahal na Diyos, na kapag nakaabot yung ating pagpupuri sa trono ng biyaya, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos nalugod sa bawat isa sa atin, mga minamahal, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya, amen. Ang ilan sa atin, mga minamahal, ay talagang pagod sa maghapong pagtatrabaho, paglalaba, gawaing bahay, sa negosyo, mga minamahal, amen. Yung iba talagang mabibigat ang kanilang trabaho na talagang naghahalo pa ng mga simento, nagabubuhat ng mga hollow blocks, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, amen, hindi nakalilimot ang mga tunay na anak ng Diyos na pumunta sa dakong ito, amen, sa dakong banal, amen, upang purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal Jesus, amen. Ang ating mga sakripisyo, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ay inaalala lagi ng ating pinakamamahal Jesus, amen. Hindi kinalilimutan ng ating pinakamamahal Jesus, amen. Maging maliit na bagay, mga minamahal, na ating ginagawa, mga minamahal, para sa kaluwalhatian ng ating pinakamamahal Jesus, hindi malilimutan yan ng ating pinakamamahal Jesus. Nakasulat po yan sa Book of Remembrance sa langit, mga minamahal, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay patuloy lamang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal Jesus, amen. Tayo rin po ay pagpapalain ng ating pinakamamahal Jesus, amen. Yung ating mga panalangin, mga minamahal, na ating nang matagal nang ipinapanalangin sa ating dakilang Diyos, ibibigay at ipagkakalob din po yan ng ating pinakamamahal sa kanyang timetable, mga minamahal. Subalit, sabi nga ng banal na kasulatan, unahin muna natin ang kalooban ng ating pinakamamahal Jesus, amen. Ang kanyang katwiran, amen. Purihin po ang ating pinakamamahal Jesus. At ang una po nating isasagawa ay ang magpuri sa ating pinakamamahal Jesus, amen. Ating pupurihin ang ating pinakamamahal Jesus. Aklat muli ng mga awit, 101:2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen?
ating pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, ay hindi po basta-basta. Amen? Ayaw na ating pinakamamalapang Jesus yung tayo po ay tahimik na nagpupuri, mga minamahal. Meron tayong kamay, meron tayong bibig, meron tayong mga paa upang iindak-indak, italon-talon, mga minamahal. Nais ng ating pinakamamalapang Jesus na ang bawat mananampalataya, ang kanyang mga anak ay nagpupuri sa kagalakan. Amen? Sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Mga minamahal, amen? Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus Kristo, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Mga minamahal, tayo pong lahat ay tumayo at ating pong itaas, ating pong dalawang kamay. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ipatnubayan, gabayan, samahan ng ating pinakamamalapang Jesus Kristo sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri ng papasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoong Jesus. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. At aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan o malapang Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patotoo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis yung mga pinagpalang mga awit, sa aming pong pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings. Higit sa lahat, langisan mo po, o mahal na Panginoon Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, patnubayan mo po sila, gabayan o malapang Jesus, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain o malapang Jesus, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, i-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, o malapang Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos, o malapang Diyos, ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapang Diyos, pagpalain mo po kami, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamalapang Diyos Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri sa ating pinakamama na Panginoon Kristo at atin pong ibinibigay, ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful song. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC, at bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamal Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordinary preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamal Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, and to their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, sa lahat ng mga manggagawa, sa lahat ng mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordinary preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang ang kanilang beloved daughter at Vice Nier, sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man o tatihan, sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapabot ng papagpalang gabi na sa ating lahat, at kung namang oras sa inyo, aking pinapabot ng pagbati, at sa oras nito,
ay sama-sama tayo magpupuri sa ating pinakamamalpin sus sa pagawitan natin ng joyful songs. At bago tayo mawit ng joyful songs, tayo muna ay umawit ng isang malumayan awitin. Praise the Lord. Hallelujah. You deserve the glory and the honor as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You are great, you're the miracle so great. There is no one like you, no one else. You are great, you're the miracle so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, you are great, you're the miracle so great. There is no one like you, no one else. You are great, you're the miracle so great. There is no one like you, no one else like you, no one else like you, no one else like
As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord. Hallelujah. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Praise the Lord. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Praise the Lord. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Glory! Hallelujah! O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi
sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo, o sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Just a closer walk with Thee. Great Jesus, you might play. Daily walking close to Thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Iisipin mong ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos, ipinanganak na nga akong muli. Gayo'y anak na rin ako ng Diyos. Born again, there's really been a change in me. Praise the Lord! Born again, just like Jesus said. Born again, all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King.
I love my Jesus. I love my dearest Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. Day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus. I love my Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. Day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Created me a clean heart, oh God. Glory! And renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Created me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew a right spirit within me. Hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalsin. Ang Espiritong Banal paghariin. Praise the Lord! Hallelujah! Nadulo ng iyong pagliligtas, ibalik at apoy gawin mong tapat. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay susumba. Amen! Hallelujah! Praise the Lord!
ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigala. Sa'yo ko ay aawit ng paborit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. Praise the Lord! Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hiniling ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Praise the Lord! Hallelujah! Walang imposible sa ating Diyos. Yes, amen! Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hiniling ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo,
sobra-sobrang pagpapala'y darating na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, Sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nagkaroon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan iyong lulukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taasang Diyos kami magpupuri sa'yo. Praise the Lord! Hallelujah! Taas-taasang Diyos kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, taas-taasang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nagkaroon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong lukulukan, buong daigdig man ay iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang ibahan. Kataas-taasang Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taasang Diyos kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taasang Diyos. Kataas-taasang Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taasang Diyos kami masamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taasang Diyos. Purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Glory! Hallelujah! Iya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling at gutom pinakain. Mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag. Masasamang espiritu'y pinalayas. Praise the Lord! Kaya't purihin ka, hallelujah! Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis
bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mababago. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Praise the Lord! Hallelujah! Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nagkakitang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinapala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Praise the Lord! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri, habang buhay o kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri, habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri, glory, habang buhay o kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri, habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri, habang buhay o kay siyang tunay. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko,
Dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ako mangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Praise the Lord! Hallelujah! Hala, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Hesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ko mangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Praise the Lord! Hallelujah! Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Hesu Kristo, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan hindi ako mangangamba. Aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Di ko man makita ang kaganda ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan hindi ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay.
ako'y patuloy naglilingkod sa Kanya. Kailanman hindi ako mangangamba, pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Okay, sarap pumawi, awiring makalangit, puso mo'y umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patinghal sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo itin na hindi kayang tumbasan. Anumang uwit makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagturo sa hallelujah. Ngayon masigalan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap pumawi, awiting makalangit, ang puso mo'y umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Dumamo siyang inawin, nagbubunyi patinghal sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo yatin na hindi kayang tumasan. Anumang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagturo sa, ngunit ngayong masigalan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y uminag sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo yatin na hindi kayang tumasan. Anumang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagturo sa, ngunit ngayong masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap pumawi, awiting makalangit, puso mo'y uminag sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo siyang inaawit, nagbubunyi patinghal sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo yatin na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagturo sa, ngunit ngayong masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Praise the Lord! Lahat ng pagsabong ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat
Oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Praise the Lord! Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang ilapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Praise the Lord! Hallelujah! Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, praise the Lord! Hallelujah! Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. Praise the Lord! I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. Glory! I've got love like an ocean, I've got love like an ocean, got love like an ocean in my soul. Hallelujah! Got love like an ocean, I've got love like an ocean, I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like
a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago maging uli. Kaya siya yung tanggapin at sa araw yun Siya'y makapiling sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Mas lumuwan naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman sa araw na yun, tingnan mo ang ika'y ganda. Mas lumuwan naroon siya, liwanag niya'y dala sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailapit na mangyari bago maging uli. Kaya siya ay yung tanggapin at sa araw na yun, sa iyong makapiling sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Mas lumang at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisigat magpakailanman sa araw na yun, tingnan mo ang nakiganda. Mas lumang at naroon siya. Praise the Lord! Hallelujah! Nagay tanglaw sa ating buhay, siya'y sisikat magpakailanman. Kami ay aawin, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag iyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Dagapin ang inyong kaligtasan. Tunay na iyong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung ikibig buhay na walang hanggan,
Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay alay. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, Ay wag na ipag-iban. tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Nag-umapaw ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Glory! Hallelujah! Ang katotohanan ang naghahari sa puso ko, iyong lumbay. Hindi mapigil ang ika'y sumbahin, O Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigil ang ika'y sumbahin, O Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras, iyong pinamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mo ang hindog sa akin. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin. Nagumapaw ang kagalakan, ang daming di mapapantayan. Ang katotohanan ang naghahari sa puso ko, iyong lumbay. Di mapigil ang ika'y sumbahin, Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigil ang ika'y sumbahin, O Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin. Meron akong kaibigan, pag-ibig na'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y
kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Glory! Kahit ako'y nakasalanan, ako'y kanyang minamahal. Karami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano yung aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinato siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Buksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Ang langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Glory! Ba't ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Karami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? And dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Pati ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, Ang sagot ay di ko alam. praise the Lord! Hallelujah! Nakasulatan. Ang totoo ay nalaman. Si Jesus ang aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Maibay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang daya. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, pinagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, pinagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah, ale, hallelujah.
crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them. The wind of blue, Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. Glory! The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going through the world today, as the prophet Joel said he would do, will be the same from the day of Pentecost. It's renewing your soul too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind of the Lord Keeps blowing again. the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower. Glory! He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos sa awitan, puri sa langit, sa lakas na tagla. Puri sa tugtog ng gitara, awit sa salilang apat lira, sa pagtunog ng tumbong, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos sa awitan, puri sa langit, sa lakas na taglay. Puri sa tugtog ng trompeta, awit sa saliw ng apat lira, sa pagtunog ng tambon, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went to the water and I've been baptized, My soul is happy. and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wanna take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayo mga sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayo mga sa Diyos. Nakita niya, huwag mo ng mga Kristyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na! Puri na! Magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, buong mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na!
magpuri na, magpuri. tayong lahat sa Diyos. Glory, hallelujah. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, iba nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Praise the Lord. Let us shout, hallelujah. The Lord comes down. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. This is the day, this is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice. This is the day, the day that the Lord has made. This is the night, this is the night that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice, And be glad in it. and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the night, this is the night that the Lord has made. Ang gabi ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Ang gabi ito Ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang gabi ito ay gawa ng Diyos. Sasama ba kayo sa kalangitan? Glory! Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat tumawi sa kalangitan, lahat tumawi sa kalangitan, lahat tumawi Sa kalangitan, tunay na masaya. Wala nang pagsubok, glory, hallelujah. Wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan. Tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan. tunay na masaya? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, Darama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead. Yes, He is. alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me.
I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, And that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, that's alright. I feel the Spirit shouting, And that's alright. that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. Rejoice. Yes, rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Rejoice. Rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, the You children. children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen. You children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen. You children of the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. You children of the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Praise the Lord. You children of the Lord. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta huwag ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagkay Jesus, kaya tayo ay matiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga Sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nag-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, puri kapatid, pagkat si Jesus malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, sa susi babalik kasama ng mga palakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, sa susi babalik kasama ng mga lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko Sa bawat sandali, si babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. nararamdaman ko sa Bawat sandali, si Jesus ay babalik. kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, but Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord.
It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, it's bubbling in my soul. Singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house. Oh, the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Name, oh bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah! Dito nagtatapos ang ating pag-uwitan sa mga joyful songs at ali lamang para sa ating dakilang Diyos sa bahay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-uwitan naman natin ng mga solemn songs. Habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang pagpala ng Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal Panginoon sa unang dilangin ang beloved pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagkapalit pinagkala mo sa amin sa gabang ito upang sama-sama ka naming mapapurihan, malhatin basang pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat aming pinagkamamahal Panginoon sa pag-ingat mo sa amin, baging sa kalakasan ng kalusugan buhay, taglay ng bawat isa sa amin sa oras dito bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo. Kaming lahat ay naniglod, humihingi ng kahabagan, ng kapatawaran, saan kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip sa ito, asago, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibanal na dugo siyang sa krus ng Kalbaryo at patuloy namin dinadalangin ang kalakasan, kalusugan, mahabang buhay ng aming dear beloved pastor, Wildy Estrada Almeida. Patuloy mo sila pagpalain, panghawakan, 10 ng kanilang beloved children and grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family at sa aming sasagawang
pagpupuri sa gabi ito sa pamamagitan ng malamanin na awitin. Kami ay dumadalangin, aming pinakamamal pansamahan mo kami sa aming pagpupuri. Langisan ang mga awiting ialas sa iyo gamitin, magsilbing dalang espiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan, ang pagdalo ng iyong anak sa gabi ito, malpinsus pagpalay mo kami lahat. Hallelujah, bus mo sa aming kalagitnaan ang iyong napakatamis at banal na presensya sa aming kailangan pagpalay mo kami as unang dala ng beloved pastor Will Distrad Almeida, aming ginagkatugunin ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalaya sa atelian. Lahat ng mga demonyo gawa ng kaway mga lang sa aming pagpupuri, demonyo ang tok, lumay sila sa panas kaso in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ni pinakamamalpin sa mga psalm songs at ating tatawagan ng ating beloved song leader, beloved brother John Noel Berganza. Amen. Praise the Lord. Bless po sa ating brother Joshua Villaruz, ating Panginoon sa ating mga joyful na awitin. At tayo po yung mga minamahal ay dumabo na sa ating Ama, sonam-son awitin na yung praise Lord. Pasasalamat sa iyo'y di ng pusong umiibig o Diyos sa iyong ang buhay ko nito ay laan sa iyo, papuring awitin para sa iyo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog si Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, ibuti mo, tunay kang tapat, pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog si Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, ibuti mo, tunay kang tapat, pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit
magunaman ang mundong kinagis na. Pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, o Diyos, dingin. Ang buhay kong ito ay laan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit nabunaman ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Salamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, o Diyos, dingin. Ang buhay kong ito ay laan sa'yo, pupuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaman ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Hiling ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagis
Jesus, salamat po. At ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagis niya, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Limot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, minabot minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako inigaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala. Nakita ko ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Limot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Limot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako liligaya. Salamat, basahan man iyong pinapala.
Nakita ko ng pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinabot minuhan. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binabot minahal. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binabot minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako niligaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala. Kita ko ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot minahal. Ikaw ang dahilan
bakit ikaw ay narito sa mundong ito? Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan? Umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Jesus, ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya inubuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Jesus, ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan? Umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil
langit kanyang iniwanan. Kung bakit tayo ay narito sa mundong ito, di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan. Umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanya iniwanan. Kung bakit tayo ay narito sa mundong ito, tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya ay nabuhos. Kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa, tubig, ang luha, bituin, tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat na araw. Pag-ibig mo walang hangganan, nanatili magpakailanman. Ang pagpapala mong ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Malupig man ito
kaawa, mga dimang maging ang buhay sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan. Ikaw ang malikha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang liham bituin tumatanglaw. Ikaw mo rin maging sikat na araw, pag-ibig mo walang hangganan, mananatig limang pagkailanman. Pagpapala mong ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan. Malupig man itong kaawa, maging ang buhay sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay pagpupurihan. Malupig man itong kaawan, mga dimang maging ang buhay sa'yo ay mayroong
ko tiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Noon minamahal kita, paglilingkuran kita, habang nabubuhay. Magsama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Panginoon, minamahal kita, paglilingkuran kita, habang nabubuhay. Magsama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Kaya ako'y susunod sa'yo, upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang gati sa'yo, Panginoong Hesus. Ang sala ko'y iyong pinatawan, at iyong pinagaling aking karamdaman. Pinago mo lubos ang buhay ko, ngayon'y gamitin mo sa iyong gawain. Kaya ako ay susunod sa'yo, upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang gati sa'yo, Panginoong Hesus. Kaya ako ay susunod sa'yo,
kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang gati sa'yo, Panginoong Jesus. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang gati sa'yo, Panginoong Hesus. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi mawawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga.
katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung ang buhay mo ay puno ng problema, kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, bagot na puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang suga, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit na bumabangon. Huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Seryang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyong Diyos ko'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo, pinang, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw
sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. O iyong naglabis mong binahan, pagkat ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how you brought us, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, as He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, we're blessed, oh bless, you're blessed, and I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, blessed, we're blessed. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dear Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dear Jesus. Why the suns are bright, the skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dear Jesus. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it,
and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. This is the night that the Lord has made, Let us rejoice and be glad For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the night that the Lord has made. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. That singing you will hear, never heard by mortal ear, will be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. That singing you will hear, never heard by mortal, will be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north, some are coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul, bless the Lord. Oh, my soul,
name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At yan po natatapos mga minamahal ko ang ating congregational singing. Ang pag-aawitan, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpalat, mga buhay ng mga patotoo ng ating pong mga minamahal mga kapatiran sa ating testimony portion. Ngunit bago lahat mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, ang ating Diyos na hindi nagsasawa na pagpalain kanyang mga anak. Mga minamahal ko, at ang masigabong palakpak ay ito pong pagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord mga minamahal. At mga minamahal ko, hallelujah, ang dobleng paggalang na may lakit o pagmamahal ay aking pong pinagkakaloob sa ating minamahal at iginagalang na Evangelista Well Estrada Almeda, the end-time prophet of our living and loving God. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo, ang mga legasiya, mga minamahal ko, spiritual legacies ng ating beloved Mama Dear. At hindi po natin pwedeng makalimutan, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanilang pagtuturo sa atin, mga minamahal ko. At nariyan ang kanila po mga minamahal at mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord. Parang ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko, ay patuloy na makapagmisyon, pamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. And ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers na kanila pong itinalaga sa ating pong lugar, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening, aking pong ipinapaabot, at sa lahat ng ating mga beloved elders na ating kasakasama sa ngayon, purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon, and of course, sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig ng mga kapatid na narito, mga minamahal ko, sa ating pong overnight worship. Minsanan pa, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po, mga minamahal ko, narito pang alalahanin ng mga mabuting gawa na ating pinakamamahal ng Panginoon at talagang magsakripisyo. Amen? Amen? Atin talagang paglabanan ng mga antok, mga minamahal ko, bagaman. Ang sabi nga ng ating pong mga minamahal ko, hallelujah, mga beloved elders, mga minamahal ko, na bagamat ang ating pong mga katawan ay galing sa mga minamahal ko pagtatrabaho, medyo nakakaramdam tayo ng physical na kapaguran. Amen? Amen? Pero hindi yan po, mga minamahal ko, hadlang, mga minamahal ko. Mga minamahal ko, hindi po natin, mga minamahal ko, ibigay ang sakripisyong ito, mga minamahal ko. Worship with sacrifice, ika nga, mga minamahal ko. At para talagang malugod ng gusto ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 40, mga minamahal ko, ang talatay 5, mga minamahal ko, sadyang marami ang mga kagilagilalas na magawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi rito, mga minamahal ko, marami, o Panginoon kong Diyos, ang mga kagilagilalas na mga gawa na iyong ginawa at ang iyong mapag-iisip sa amin. Hindi malalagay na maayos sa harap mo, at kung ako'y magpapahayag at sasalitain ko sila, sila'y higit kaysa mabibilang. They cannot be numbered. Amen? Marami, mga minamahal ko, ang mga kabutihang loob na ginawa ng Panginoon sa atin. Mula pa man din, mga minamahal ko, nung tayo po, mga minamahal, makakilala sa Kanya, at hanggang sa mga oras na ito, hindi tumigil ang Panginoon na magbuhos ng mga pagpapala. Gumawa ng mga himala. Amen? Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, bilang mga minamahal ko, hallelujah, pagpapasalamat sa Kanya, atin pong ginagawa. Mga minamahal ko, na ibalik naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon.
sa pamagitan ng mga patutong ito. At talagang kinakailangan po natin talagang maalaman, mga minamahal ko, at ma-realize, mga minamahal ko, yung kapangyarihan, the power of our testimony. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang sinasabihan po tayo na maging masinop sa paglalahad, mga minamahal ko, ng mga patutong ito, mga minamahal ko, sapagkat hindi naman natin talaga personal story itong mga to. Amen? It's the story of Jesus in us. Ito po, mga minamahal ko, kwento ng mga Panginoon sa atin. Kaya mga minamahal ko, maging maayos nawa ang ating pong paglalahad. Amen? Amen? At alam naman po natin, mga minamahal ko, hallelujah, yung influence, yung power ng ating pong testimonya, mga minamahal ko, that mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang naghahayag ng kabutihan ng mga Panginoon, and therefore, it will lead others to Christ. Amen? At yung mga minamahal ko, hallelujah, naghahanap sa mga Panginoon, kanilang masumpungan. Amen? Ang mga patutong ito, mga minamahal ko, at sila po, mga minamahal ko, yung makumbinsi, hindi lamang mga minamahal makumbinsi, kundi maging converted din, mga minamahal ko, kagaya po natin, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, bilangin natin ating mga pagpapala, sapagkat yan po'y, mga minamahal ko, mahigit kaysa mabibilang. Amen? At mga minamahal ko, huwag na natin banggitin, mga minamahal ko, yung mga paulit-ulit, mga minamahal ko na patotoo at nagsasawa ng ating po mga tagapakinig. Hindi po ganyan, mga minamahal. Amen? Amen? At huwag natin sabihin walang bago, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, kung tutuusin, mga minamahal ko, araw-araw, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagdaragdag ang mga Panginoon ng ating po mga patotoo. Amen? Amen? Araw-araw na tayo po nakakatanggap, mga minamahal ng pagpapala na ating pinakamamahal ng Panginoon. Yun lamang ng yung nagdaang bagyo, mga minamahal ko, yung Typhoon Maring. At nalaman po natin, mga minamahal ko, yung kanyang mga talagang sinalanta, mga minamahal ko. Talagang mga minamahal ko, talagang nakakapanlumo, mga minamahal. Marami pong mga talagang mga kababayan po natin dyan sa may La Union, mga minamahal ko, 4 na bayan ang talagang lubog sa baha. Amen? Dahil doon sa DK, mga minamahal ko, na talagang nasira, mga minamahal ko, dyan sa may Ilocos region, mga minamahal ko. Amen? Sa may Cagayan, mga minamahal ko, sa may Isabela, hanggang sa Palawan, wala naman po silang typhoon signal, pero ang sabi nga, mga minamahal ko, in-induce ng Typhoon Maring yung habagat, yung monsoon rains. Amen? Kaya marami po, napakalawak po, mga minamahal ko, ng naapektuhan itong Typhoon Maring na nagdaan. Pero dito sa Pangasinan, mga minamahal, nakaranas tayo ng mga ulan. Amen? Pero hindi kagaya, mga minamahal ko, ng ibang lugar. And we were spared by God. Amen? Kaya dapat pasalamatan po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, in-exempt, mga minamahal ko, tayo naman po, mga minamahal ko, kung meron po tayong kakayahan, ay makiramay tayo doon sa mga naapektuhan. Kagaya ng ating pong napag-aralan noong nakaraang Wednesday. Amen? Amen? Magbigay tayo ng lingap, magbigay tayo ng comfort, bilang comforted, mga minamahal ko, ng mga anak ng Diyos. Sa mga talagang nakakaranas ng mga kapigatian, tayo rin naman ay inutusan ng mga Panginoon na magbigay aliw. Hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal ko, I will pray for you. Kung meron tayong magagawa, why not? Amen? Amen? Purihin natin, hindi tayo makapag-amen, mga minamahal. Pero yun nga, mga minamahal ko, kung gusto natin talaga, mga minamahal ko, na talagang mag-grow at talagang daluyan ng masaganang pagpapala ng mga Panginoon. Amen? Kung atin talagang natumbok yung pangangaral noong nakarang Wednesday, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo magiging katulad ng Dead Sea na tinatawag. Amen? Na talagang walang kapasidad, mga minamahal, magbigay in return. Gusto lamang tanggap lang ng tanggap. Kaya mga minamahal ko, namatay siya, naging dormant, naging stagnant, mga minamahal ko, sapagkat
it doesn't have the capacity to give. Sabi nga natin napag-aralan, tanggap lang ng tanggap hanggang sa natabunan. Amen? Pero kung tayo po gusto natin ng talagang buhay, mga minamahal ko, we have to pass it on. Yung comfort na ating pong natanggap, i-comfort din naman natin sa iba. Yung lingap na ating natanggap, mga minamahal ko, hallelujah, ibigay nating ding lingap sa mga iba. Lalo na sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At akin na pong pinaganda ang mga unang 5. First 5 sa ating mga beloved sisters and brothers, mga minamahal ko. Sa ating mga beloved sisters, maganda po ang ating beloved Sister Nida Bacuyag, ating beloved Sister Presi Benitez, ating beloved Sister Jonelyn Milan, ating beloved Sister Rejoice Garcia, at ating beloved Sister Lourdes de Guzman. At sa ating mga beloved brothers, get ready sa ating beloved Brother Fernando de Guzman, ating beloved Brother Edward Padua. Sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved Brother June Sabangan. Maganda rin po ang ating beloved Brother Mario Fernandez at ating beloved Brother Samuel Villaruz. Mga minamahal, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, at sa mga sumusunod, mga minamahal ko, para din sila po, mga minamahal ko, yung makapaghanda. Ating beloved Sister Seni Chua, ating beloved Sister Abilina Rosario, ating beloved Sister Mirasol de Vera, ating beloved Sister Annabel Lee Aquino, ating beloved Sister Jubel Nuez, ating beloved Sister Chesley Aquino, at sa ating mga beloved brothers na mga numbers 6 up to 12, mga minamahal ko. Maganda po, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating beloved Brother Michael James Risuelio, ating beloved Brother John Noel Braganza, beloved Brother Gary Fernandez, ating beloved Brother Daniel Pereras, ating beloved Brother Pedro Rosario, ating beloved Brother Romel Morante, at ating beloved Brother Joshua Villaruz. At atin na pong formal na buksan, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong testimony portion. Atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Nida Bacuyag. Amen? Kung siya po'y ready na. At sundan po siya na ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po namin. At dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldis Radalmeda, at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At mabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang anak, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po isa po ako na napabilang po sa gawaing ito po, mga minamahal. Hallelujah, sapagkat dati po mga minamahal, noong araw po mga minamahal, nariyan na hindi ko po ito pinapansin po, mga minamahal. Nariyan na kahit na ako po'y sinishiran po, mga minamahal, binabahagi na ng mga patotoo po dito. Pero binabaliwala ko lamang po, mga minamahal. Nariyan po, mga minamahal, na sa aking pagbabaliwala po, mga minamahal, nariyan na dumating po ng aking beloved kong anak na siya po ay nagkaroon ng karamdaman po, mga minamahal, na galis po sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. Ito po'y punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. Hanggang dinadala ko po ito sa doktor po, mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan sa doktor po. Tunay po, mga minamahal, na yung mga gamot na ginagamot ko po sa kanya, ito po'y baliwala lamang po, mga minamahal, sapagkat lahat ng iginagamot ko po ay ito po'y pansamantalang kagalingan lang po, mga minamahal. Gumagaling ito, ngunit nariyan din na bumabalik din po ito at mas malala pa po, mga minamahal. Nariyan na ginawa ko po lahat ang kaparaanan na
na itinuro po sa akin po mga minamahal upang gumaling lang po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang sa naalala ko po yung palaging nag-share po sa akin, dako po ng Manila po mga minamahal sapagkat doon po kami dati nakatira. Nandiyan po mga minamahal sa wala na po akong magagawa. Sinubukan ko po mga minamahal na lumapit po sa kapatid na ito at araw ng linggo po nung sila po idadalo po mga minamahal, nariyan na sumama po ako mga minamahal sa kanila. Sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat sa araw na yun po mga minamahal na nariyan po mga minamahal na nakita ko po mga minamahal na sa mga pagpupuri po mga minamahal na katulad ng ganito po mga minamahal na magpupuri po. Nariyan na unang-una ko pa lang po mga minamahal na masaksiyan po mga minamahal. Ngunit grabe na po yung aking kagalakan po mga minamahal. Tunay na sa mga patotoo po mga minamahal na ako na kinig po ng mga patotoo po mga minamahal. Talagang tunay na kamangha-mangha po mga minamahal sapagkat yung cancer po mga minamahal na tinanggihan na ng doktor po mga minamahal. Dito po mga minamahal no, sila po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng malapay ni Jesus at sila po nagpatuloy, sila po pinagaling ng malapay ng Jesus. Praise the Lord. At ganyan din po mga minamahal, yung napakinggan ko rin po mga minamahal na, yung ketong po mga minamahal na, yung kanyang daliri po mga minamahal, ay pudpud na po mga minamahal, ang kanyang daliri po mga minamahal. At nung sila po ay lumapit na, nagpabautismo rin po sa tubig sa pangalan ng malapay ng Jesus, siya po inilinis at pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Alam yung mga minamahal, ako po mga minamahal ay karamdaman ng anak ko po ay galis din po mga minamahal na hindi ko po sa mga panahon na yun, hindi ko po alam ang gagawin ko mga minamahal. Tunay po mga minamahal, karoon pa po ako ng pananampalataya. Tunay na tumanggap po ako ng pagkatapos ng gawain, tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng malapay Jesus. Tunay nga sa aking pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo. Wala pa pong 1 buwan po sa aking pagdalo. Namalayan ko na lang po yung katawan ng aking beloved kong anak. Wala po akong ginamit na gamot. Wala pong ointment. Wala na po yung mga antibiotic. Nandiyan po man mahal. Tunay na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Pangunat panalangin po ng ating mga Pastor Weldis Radalmeda. Yung karamdaman ng aking beloved kong anak. Ito pinilinis at pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, dati po mga minamahal, bata pa po ako hanggang nagdalaga, hanggang mag-asawa, mahina rin po ang aking baga. Sa kahabagan ng malapay na sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Hindi ko na rin po namalayan na ang karamdaman kong ito po ipinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay sama rin po ng aking pag-uugali po mga minamahal. Di rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband. Tunay nga po rin po mga minamahal na nandiyan na sa patuloy ko pong pagdalo sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Talagang tunay na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay na hindi lang siya nagpapagaling, nagbabago rin po siya ng buhay. Hallelujah. That's right. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Yesus mag-isa. Sa mga himala rin po mga minamahal na ako po mga minamahal ay naranasan ko po yung nakunan po mga minamahal na nandiyan na inabot po ng 1 linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa panahon na yan po talagang grabe po yung pagbe-bleeding ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na ako po nanampalataya po sa mahal na Panginoon, nagtiwala lang po mga minamahal, na wala pong imposible sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na dahil sa mga naririnig ko rin po mga patotoo, tunay na nariyan po mga minamahal na
Alam niyo po, yung pitos na yan po, mga minamahal na hindi pa po lumalabas. Ito po'y bulok na po sa akin sa napupunan. At tunay na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Valdez Radalmeda. Alam niyo po, yung pitos na yan po, mga minamahal, wala po akong ginawa, nagpuri lang po, nagtiwala na ng palataya. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Napakabait na mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. That's right. Hallelujah. Tunay na, grabe ang kanyang pag-iingat. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, napapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sapagkat maging sa pagpapala po, mga minamahal, naranasan din namin po yung naglakad noon po, mga minamahal. Ngunit tunay nga na mapagpala ang Diyos sa ating pinaglilingkuran sapagkat tunay nga na sa pagbibigay, nagtapat po kami, mga minamahal. Tunay nga na sa hindi namin inaasahan po, mga minamahal. Pinagpala po kami ng mahal na Panginoon dati po, mga minamahal. Wala pa kung kaming tirahan po, mga minamahal. Ngunit nariyan po na pinaghaloban po kami ng sarili naming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Hallelujah. Jesus, sa mga biyaya at pagpapala na pinaghalob niyo po sa amin. At napapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus na nariyan na patuloy po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Ispulam. Praise the Lord. Pumulakpak po tayo, mga minamahal ko, ng masigabong palakpak. God bless you, beloved Esther Nida Bakuyag, sa pinagpalang patutong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa mga himala. At sa lahat, mga minamahal ko, ng mga blessings na talagang ating pong natatanggap, mga minamahal ko. Sabi ng ating mga kapatid, dati wala silang sariling tahanan. Amen? At talagang alam naman po natin, mga minamahal ko, na mahirap makitira. Amen? Ay, sabi nga, mga minamahal ko, kapag nakikitira ka sa isang bahay, mga dikwerdas ang mga galaw mo. Amen? Hindi ka pwedeng mag-number 3 ng electric fan. Baka lumakas ang gastos ng konsumo. Hindi ka makapag-ulam ng gusto mo. Amen? Amen? At hindi ka pwedeng gumising ng tanghali na. Sabagat, mga minamahal ko, nakikitira ka lang. Amen? So, mga minamahal ko, talagang yung kalayaan mo, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, nasikil, mga minamahal ko. Amen? Pero mga minamahal ko, mapagpala ang Diyos na ating pong pinaglilingkuran. Amen? Yung kanila pong mapangarap na lamang, mga minamahal, na magkaroon ng sariling tahanan, binigyan ng katuparan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At maging yung kanila pong sasakyan, mga minamahal ko, na dati-dati, mga minamahal ko, naranasan po nila yung sasakyan po nila Cadillac. Amen? Cadillacad. Amen? Amen? Alam po natin, mga minamahal, naglalakad, mga minamahal ko, yung ating mga kapatid. Subalit, mga minamahal ko, dumaan, mga minamahal kong panahon, at talagang nakikita ng mga Panginoon ang kanilang estado, mga minamahal ko. Ang mahal na Panginoon, kapag mga minamahal ko, nakita niya na sincere yung ating pong mga puso sa paglilingkod na ito, mga minamahal ko, gagawa siya ng kaparaanan para, mga minamahal ko, dumaloy, mga minamahal ko, hallelujah, yung pagpapala sa atin. Amen? Ang lingap ng mga Panginoon ay ating pong talagang matanggap, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Nagkaroon ng sariling sasakyan, mga minamahal ko, at hindi na po naglalakad. Kaya, mga minamahal ko, patuloy tayo. Atin naman pong ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Fernando de Guzman. At sundan po rin siya, mga minamahal ko, ng ating beloved Sister Presi Benitez. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na papuri, pagsamba, pagdakila, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y napapaabot, dubling paggalang sa ating beloved Pastor Will de Almeida, at ganoon din sa mga alaala at turo na hindi malilimutan, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida,
At ganun din sa mga pastoral house, mga pastoral workers, mga minamahal. Sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher Bobo Inier. At ganun din sa ating beloved elders. At ganun din po sa inyo mga minamahal na kapatiran. Magandang gabi na po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Nung hindi pa ako nakilala sa ating mahal na Panginoon Jesucristo, ako po'y lumaki sa isang minahan mga minamahal. Ang minahan po yung malaking kumpanya po yung Dinggit Corporation po yung mga minamahal. Nasa gitna po kami ng bundok mga minamahal. Doon po ako lumaki mga minamahal. At mayroon po kaming reliyon na namulatan mga minamahal hanggang makilala namin ang mahal na Panginoon Jesucristo. Sa tagal ng panahon na reliyon na yan mga minamahal. Ako po'y nagsisimba rin po linggo-linggo mga minamahal. Ngunit wala pong katugunan ng aming mga panalangin mga minamahal. Nandiyan po ang kahirapan ng aming mga buhay, mga minamahal. Pag kami nagkakasakit mga minamahal, pupunta kami sa ospital, mga minamahal, ganun po ang aming mga buhay. Sa taglay-taglay po ang aking bisyo mga minamahal na isang kalalakihan mga minamahal. Lahat ng mga empleyado doon mga minamahal. Karamihan po doon, marami po akong barkada mga minamahal. Puro manginginom po yun mga minamahal. Bata pa, natuto na po akong uminom mga minamahal. Ganun po ang buhay ko noon mga minamahal hanggang sa ako'y napaaway doon sa isang empleyado ng kumpanya mga minamahal. Ito po ay dahil po sa aking kalasingan mga minamahal. Tinutukan ko po ng baril po yun mga minamahal. Gabi po ng December po yun mga minamahal. Sa kalagitnaan ng bundok po yun. Inulit po ako ng security guard mga minamahal. Alas 12 ng gabi po, itinabol po ako papuntang bayan mga minamahal. Walang kalam-alam ng aking mga magulang mga minamahal. Galit na galit yung mga security sa akin mga minamahal. Kinamogahan po yun. Nalaman nila na nandun na po pala ako sa presinto mga minamahal. Napag-isipan ko nung maaga na po, pinagsisihan ko po yung nagawa ko. Ngayon, ang aking mga kuya mga minamahal, problemado sila sa akin mga minamahal. Hanggang ako po ay yung baril na nahulihan sa akin mga minamahal, hindi ko po alam po yun. Napunta pala, yung kasong illegal possession of firearms, napunta sa provincial court po mga minamahal. Isang buwan po ako nasa kulungan mga minamahal. Ako'y mag-edad siguro mga 18 years old po yung mga minamahal. Ako'y napunta sa San Carlos, mga minamahal. Hindi namin pa alam itong Jesus Miracle Crusade International Ministry. Napunta po ako dito, mga minamahal. Taglay ko po yung mga bisyo, mga minamahal. Sa barangay, nandun po ako, umiinom po ako. Paggamit ng mga marijuana, pag kami nalalasing mga minamahal, umihitit po kami mga minamahal. Ganun po ang buhay ko, mga minamahal. Hanggang ang aking kuya napunta dito sa San Carlos, mga minamahal, siya na po yun. Siniran po ako ng Word of God, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sapat siya po ay meron din pong karamdaman at nakita ko po sa kanya, mga minamahal. Nung ako'y inanyaya niya sa gawain ito, mga minamahal, ako po'y dumalo, mga minamahal. Dumalo po ako, mga minamahal. Gabi po yun, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Tinanggap ko ang ating mahal na Panginoon sa tubig, sa pangalan natin, Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganoon din po yung karamdaman kong
sakit sa puso, mga minamahal, nakuha ko po sa pag-iinom ko po ito, mga minamahal. Sa aking kabataan, taglay ko na po ito, sakit ng ulo, mga minamahal. Yan po, hindi ko po pinadoktor yan, mga minamahal, sumusumpong mga yan. Itong sakit na puso po ito, parang tinutusok ng karayom na hindi po ako makagalaw, mga minamahal. At ganun din ang aking sakit ng ulo, mga minamahal, parang binibiyak ito, mga minamahal, pag sinusumpong ito, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon si Kristo, mula nang siya aking nakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal, tinanggap ko sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating Panginoon si Kristo. Ang karamdaman pong yan, nataglay ko po habang yung kabataan ko, mga minamahal, ito'y pinagaling ng ating mahal na Praise the Panginoon si Kristo, Lord. mga Hallelujah. minamahal. At pinapasalamatan ko rin ang mahal na Panginoon si Kristo nung ako'y nagtrabaho sa isang minahan, mga minamahal. 5 years ako doon sa minahan na po yung sa underground, mga minamahal. Pag ako'y pumapasok sa loob ng underground, ako po ay nalalahin sa mahal na Panginoon si Kristo. Mula sa labas hanggang sa loob, 250 meters ang layo po noon, papunta doon sa harapan ng site na pinagtatrabaho namin, mga minamahal. 3 po kami yan, mga minamahal, nasa harapan po kami. Yung bumagsak na bato, nililinis po namin yun, mga minamahal, pero napakagandang ground na po sa taas, titignan po namin. Bago namin nalilinisan po yun, mga 5 tons siguro po yun na nalilinisan namin po, mga minamahal. Pagkatapos namin nalinisan po yun, umatras na po kami, mga minamahal, biglang bumagsak po yung napakaraming bato, mga minamahal, pero wala na po kami doon. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa amin, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, ang trabaho sa underground, mga minamahal, talagang mahirap, mga minamahal. Binubuhat namin po yung isang tao, binubuhat po namin yung 8x6, mga minamahal, isang tao po yun. Pero para sa akin, mga minamahal, napakagaang, mga minamahal, tinatayo po namin, ini-install namin po yun, tinitimber po namin para hindi mahulog yung mga bato, mga minamahal. At ganun din po yung malaking bato na ganyan, malaking boulders, mga minamahal, binabasag ko po yan, mga minamahal. Nagtataka yung mga kasama ko, hindi nila mabasag, ako mabasag ko, mga minamahal. Kaya, Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon si Kristo, sa liit ng katawan ko po ito, mga minamahal, pinagpipiraso ko po yung mga bato na yun, mga minamahal. Kaya sa kapurihan ng ating mahal na Panginoon si Kristo, ang bawat destino ng aking mga kasama, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, may isa po akong kasama, mga minamahal, na nahulugan ng bato po, namatay po siya. At ganoon din po yung mga kasamaan ko, sila po ay nahulugan ng bato, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, ako po ay pinag-iingatan ng mahal na Panginoon si Kristo. Hindi pa ako nadisgrasya, mga minamahal. Kaya, Praise the Lord. Sa mahal na Hallelujah. Panginoon si Kristo, sa pag-iingat niya sa akin, sa loob ng underground, na wala pong nangyayari sa akin, hanggang ako po ay wala na po kaming trabaho, napunta na po kami rito sa San Carlos, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, ako po ay nagpatuloy sa gawain ito. 3 beses po ako dumalo sa ating mahal na Panginoon si Kristo, at alam ko na kalooban ng ating mahal na Panginoon ito, mga minamahal, upang ako'y magkaroon ng karunungan, pagkaunawa sa ating mahal na Panginoon. Sa pakikinig ng salita ng Diyos, magkakaroon po ako ng pananampalataya sa Kanya, mga minamahal. Totoo po yun, kasi pinapalalain ko sa ating mahal na Panginoon si Kristo. Tuwing gabi po yan, pagising ko po, ako'y nagpupuri at nalangit, humingi ng kapatawaran, humingi po ako ng karunungan, pagkaunawa sa ating mahal na Panginoon. Kaya ako'y pinapatnubayan ng Diyos patungo dito. Bibigyan ako ng karunungan sa 3 beses sa pagdalo dito, mga minamahal. Dahil sa kahirapan din ng buhay, mga minamahal, wala rin po akong trabaho. Salamat sa mahal na Panginoon, may ginagamit po akong bisikleta, mga minamahal. Siya po yung pagpunta ko rito, mga minamahal.
Salamat sa mahal na Panginoon sa kaligtasan na ibinigay niya sa ating lahat, mga minamahal, pananampalataya sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdakila, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo lamang. Hallelujah, Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman, sa inyo pong patutong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Talagang grabe ang pinagdaanan, mga minamahal ko ng ating pong mga kapatid. At mga minamahal ko, talagang ipinagpapasalamat niya, mga minamahal ko na talagang ang layunin ng mga Panginoon sa kanya, mga minamahal ko, ang talagang siyang, kumbaga, nasunod. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, ang sabi nga, before the foundation of this world, I have chosen you. Ang sabi mga minamahal ko ng banal na kasulatan, bago pa man lalangin, mga minamahal ko, sanlibutan ito, mga minamahal ko, talagang nasa isip na naman ang Panginoon, na tayo po, mga minamahal ko, ay mapabilang sa kanya pong ministeryo. Amen? At talagang yan po ipinapatuto ng mga ilan, mga minamahal ko, na nakaranas po sila ng pag-iingat mula sa malang Panginoon. Hindi pa man sila nakakilala, napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal ko. Yun po, mga minamahal ko, ay talagang, kumbaga, nasa plano na, nasa programa na ng ating pinakamamahal ng Panginoon, na talagang dadalhin tayo isang araw, mga minamahal ko, sa kanya pong tunay na kongregasyon, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sabi ng ating mga kapatid, bagamat nakaranas siya ng mga problema, mga karamdaman, mga minamahal ko, ngunit yun po, mga minamahal ko, ay talagang pinaglalakip-lakip talaga naman ang Panginoon. At yun nga, kanya pong talagang na-realize, mga minamahal ko, na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi niya, ako'y binibigyan ng karunungan ng mga Panginoon. Amen? Amen? At yun naman talagang ating pong inaasam, na magkaroon tayo ng heavenly wisdom, ng mga minamahal ko ng understanding, mga minamahal, hindi lamang mga minamahal ko ng knowledge, ng kaalaman, mga minamahal ko, digit sa lahat, mga minamahal, yung kaalamang spiritual, mga minamahal ko, para hindi tayo maisahan, mga minamahal ko, ng kaaway. Amen? Talagang alam natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong mga pagdidesisyon sa buhay, mga minamahal ko, ay talagang, mga minamahal ko, hallelujah, makakabuti sa atin. Amen? Patuloy tayo, mga minamahal, kung hindi pa tayo inaantok, mga minamahal ko. Atin naman pong pinagkakalawang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Presi Benitez. At maganda rin po ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord, mga minamahal ko. Hallelujah. Yung praise the Lord natin, inaantok na, mga minamahal ko. Hallelujah. Narito po ating beloved Sister Presi Benitez. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagluluwahati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din po sa mga beloved workers, sa ating sa kanilang beloved children, sa Almeda family, at sa inyo pong lahat, ginigilo kong mga kapatiran, ako po'y bumabati ng hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po na binigyan na naman po na pagkakataon na para pasalamatan po siya sa mga dakilang kamangha-manghang gawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napabilang din po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati din po na matigas din po ang aking puso. Ito po yung aking binabaliwala lamang. Andyan po, dati-rati din po na ako po naglilingkod sa JIL Fellowship. Andyan po na 15 years po ako naglingkod dyan ng aking buong sambahayan. Subalit andyan po na walang katugunan po ang aking mga panalangin, ang aking karamdaman na taglay-taglay ko po nung ako po'y naglilingkod. Andyan po na isa pong kapatiran po talagang walang sawa pong magbahagi ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Andyan po na kung saan po kami nagkakasabayan, andyan po doon po sa aming barangay hanggang sa tricycle po, nagkakasakayan po kami na siya po'y pupunta sa gawain niya at ako'y pupunta din po. Talaga po ang kapatid na ito, wala pong sawang pong magbahagi po ng kabutihan ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hallelujah. Hesus. Andyan po ito yung aking binabaliwala lamang. Andyan po na isang araw po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po yung may karamdamang diabetes. Ang aking beloved nanay, andyan po kung sa isang hospital na po kami nanggaling, sa mga private hospital pa po, mga private doctors talaga po ang kinukuha po namin para po masolusyonan po ang karamdaman ng mga aking beloved nanay. Subalit andyan po na pabalik-balik po kami sa hospital, andyan po nanggagaling po siya sa ICU. Bagamat andyan din po na ang kanyang karamdaman talaga pong walang lunas po dahil komplikasyon na po. Andyan po na, ito po yung taong 2014 nang kami po nakakilala dito po sa gawaing ito. Ang ating beloved kapatid na talaga pong andyan ang isa din po na ang aking beloved tatay na pinatawag po siya na pinapunta po sa bahay. Andyan po na kinausap din po kami ng ating beloved kapatid pong yan na subukan nyo na wala namang mawawala, sabi niya. Andyan po, kinausap po kami ng aking beloved husband. At kami din po ay nagpaunlak po at sa paglihans po ng ating beloved kapatid sa pangunang panalangin ng ating beloved pastor. Andyan po ang aking beloved nanay na nangihina, hindi na po kumakain. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Andyan po na, ang sabi po ng aking beloved nanay, pag naka-recover po, talaga pong kami po'y pupunta at dadalo dito sa gawaing yon. Araw po ng Wednesday, kami po'y dumalo. At andyan po ang aking beloved nanay. At inaalalayan po ng ating mga beloved sisters. Andyan po nang matapos po ang gawain ng ating ang banal na gawain, kami po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Siya po ay Hallelujah. nakauwi. Kami po ay nakauwi na talaga pong andyan po, naghanap na po siya ng pagkain. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon, taon ang binilang. Andyan po na talaga po ang aking asma, talagang hinahanapan ko din po ng solusyon ng aking sakit dahil po nung una po talagang ang aking karamdaman po talagang nahihirapan po ako, taglay-taglay ko po nung ako po'y magkaasawa at magkaanak hanggang sa ako po'y nung dalaga pa po, talaga pong taglay-taglay ko yung sakit na yan. Bagamat andyan po na nung ako po'y dumalo lamang po sa gawaing ito na nagpabautismo din po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma, andyan po, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Glory to God. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dinugtungan niya na naman po ng isang taon ng aking buhay. Nung isang araw lang po ako po'y nagdiwang ng aking karawan. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung hindi po ako nakakakilala dito po sa gawaing ito, andyan po ang taglay kong sakit talaga po ang aking asma, talagang grabe po noon. Noon po talaga pag sinisipo na po ako, inuubo, andyan po. Minsan din nga po ako'y nagsusuka ng dugo pag ako'y napapagod sa pagtatrabaho, sa paglalaba. Andiyan po talagang ako'y natatakot dahil nga po na ako'y nagsusuka na ng dugo. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nang ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan niya po, andyan po ako'y lahat po ng aking karamdaman, andyan po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Andyan din po ang aking karamdamang pananakit ng tiyan. Ito po'y taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. At ako po'y nagpapadoktor po dyan sa Dakuna BMU. Subalit nandyan po wala din pong kagalingan ng aking karamdaman. Espesyalista po ang gumagamot sa akin. Andyan nga po sabi niya sa akin na magpa-ultrasound daw po ako. Subalit hindi ko po dininig po ang advice ng doktor na yon.
Ang ginawa ko na lang po, patuloy na lang po nagsumamo sa mahal na Panginoon, dumalo ng dumalo sa araw ng mga gawain, nagpuri at nagayuno. Andyan po ang aking pananakit ng tiyan. Pinagaling na naman po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya, sa pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Andyan po, nagpapasalamat din po ako sa pag-iingat niya po sa aking buong sambahayan, sa aking beloved na anak na nasa dako ng ibang bansa. Andyan po ang patuloy na pag-iingat niya po at binibigyan ng katalinuhan po sa kanyang trabaho. Andyan din po ang patuloy na pag-iingat niya at patuloy na pinapalakas, pinalulugsog po ang aking buong sambahayan. Ganon din po sa Bible Praise the study. Lord. Maraming salamat po sa lahat po ng mga pagpapalang yan, sa lahat po ng mga kagalingan ng aking mga karamdaman. At ito po talagang napakarami ng aking sakit. Kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talaga pong siya aking nasumpungan ang dakilang manggagamot sa gawain ito. That's Kaya, right. Amen. Hallelujah. Pupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang lahat-lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak na yan. Sapagkat para sa mahal na Panginoon, God bless you, beloved Sister Presi Benitez, sa pinagpalang patutuong yan. At talagang masasabi po nating persistence pays off. Amen? Yung ating pagpupunyag, mga minamahal ko, yung walang sawang humahayo ng mga kapatid, mga minamahal ko, talagang nagbubunga yung kanila pong effort, ika nga. Ang sabi ng ating mga kapatid, ako'y binunga ng isang kapatiran na talagang walang sawa, makulit, mga minamahal ko, na nagsishare ng kabutihan ng mga Panginoon. Bagamat meron akong congregation na dinadaluhan. Pero ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, meron nga akong kongregasyon na dinadaluhan, pero ang kagalingan ng aking karamdaman ay hindi ko makamtan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagtanong din ang ating mga kapatid. Kaya naman mga minamahal ko, nung nasumpungan niya, mga minamahal ko, ang gawain ito, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tinanggap niya ang mahal ng Panginoon bilang kanyang Diyos, Hari, tagapagligtas ng kanyang buhay at kanya ring manggagamot. Mga minamahal ko, ang sabi nga ng ating mga kapatid, wala nang pinakamagaling na manggagamot kundi ang mahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon, yung kanya pong karamdamang asthma, na mahirap pong maging isang asthmatic patient. Amen? Alam po natin yan, mga minamahal ko, na kapag mga minamahal ko, nakalanghap ka lamang ng alikabok, mga minamahal, amen? At medyo mainit ang panahon, ay talagang nagtitrigger po yan, mga minamahal ko, ng asthma. At mga minamahal ko, nebulizer, mga minamahal ko, yung mga gamit, mga gamot, mga minamahal ko, yung mga pansamantalang kagalingan lamang, mga minamahal ko, hallelujah, para maibsan, mga minamahal, yung talagang hirap na huminga, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, talagang walang kompletong kagalingan. Pero ngayon, tingnan nyo ating mga kapatid, mga minamahal ko, wala nang aparato. Wala nang nebulizer. Amen? Amen? Sapagkat lubusan na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Puri natin nagilang Diyos bago natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Edward Padua. Tayo po muna tumayo, mga minamahal ko, sapagkat medyo hindi na tayo makapag-respond. Mga minamahal ko, yung mga palakpak po natin, yung ating po mga pag-amen, mga minamahal ko, mahina na. At yan po, mga minamahal, palatandaan na medyo inaantok na tayo. Gisingin po natin at mga inaantok na diwa, mga minamahal ko, sa pamagitan mapapuring awitin na ito, mga minamahal. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami yung kukunin na.
at amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasik, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap pumawi sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. Naway nagising na tayo. Amen. Amen. At sa mga medyo talagang hindi pa, pwede tayong magunat-unat, pwede tayong lumukso doon sa may bandang likod para talagang mga minamahal ko, hallelujah, manatili tayong gising. Medyo maaga-aga pa. Amen. Kumbaga sa boxing, mga first round pa lamang, mga minamahal ko, hindi tayo pwedeng ma-knock out. Amen. We could last, mga minamahal ko, 12 rounds yan, 15 rounds para mga minamahal ko, alam, makumpleto po natin. Amen? Yung overnight worship, mga minamahal ko. Let us, mga minamahal ko, talagang i-compute natin mga ilang oras ba tayo natulog, mga minamahal ko, kung ilang hours itong overnight. Mga minamahal ko, baka 20% lamang yung gising natin, ang mga minamahal ko bang mananatili natin gising, and almost 80% mga minamahal ko ng overnight worship ay tulog tayo, mga minamahal ko, hindi po yun maganda. Amen? Amen? Malulugi tayo. Mga minamahal ko, hindi tayo nagpuyat. Mga minamahal. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother Edward Padua. At sunod po siya na ating beloved Sister Jonalyn Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pagpupulit, paglalahati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And double honor po sa ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda to cherish the blessed teachings of our dear Assistant Pastor Linus Almeda and to their beloved children. Ako po bumabati po ng magandang umaga po sa ating beloved mga minamahal na manggagawa, mga minamahal, sa ating mga minamahal na kapatiran, baguhan, madatian, sa ating beloved elders, mga minamahal, sa mga instrumentalists. Ako po bumabati ng magandang hating gabi na po, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal. Hindi po ako nakakilala sa kongregasyon ito, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po na ako po may karamdamang asma, mga minamahal. Tunay nga po na yung karamdamang yan, mga minamahal, nagpahirap sa akin, mga minamahal. Diyan po na tuwing ako po matutulog, mga minamahal, diyan po na inaanap ko po yung tamang posisyon, mga minamahal. Hindi po ako makatulog, mga minamahal, ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yan po mga minamahal na
ginamit po ang aking beloved Tito Salaman, mga minamahal. Tunay nga po na dati mga minamahal, siya po'y maraming bisyo, mga minamahal, ngunit siya po'y napadako ng dakong Manila, mga minamahal. Tunay nga po na siya po'y umuwi, mga minamahal, na may dalang kagalakan, mga minamahal, na wari, mga minamahal, na siya po'y nakatagpo ng kayamanan, mga minamahal, ngunit Praise the Lord. nandiyan po na nag-share po siya ng Word of God, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na wala po kami ginawa, mga minamahal, kundi sumama, mga minamahal, dahil nandiyan po na nakita po namin, mga minamahal, yung pagbabago, mga minamahal. Tunay nga po na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, nandiyan din po na mga minamahal na pinangaral po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po na pagkatapos ng gawain, mga minamahal, tunay nga po na ako po yung nagpabautismo sa pangalan nating pinakamamahal pang Jesus. Tunay nga po, mga minamahal, yung asma, mga minamahal, tunay nga po yung pinagaling ng ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Thank you so Hallelujah. much. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Jesus niya po, mga minamahal. Sa pag-iingat, mga minamahal niya po, mga minamahal ng beloved. Mga minamahal na aking beloved lolo, mga minamahal, buong pamilya, mga minamahal. Tunay nga po na sila po'y dumako ng Marikina, mga minamahal, upang diyan po karawan po ng aking beloved Auntie Salaman, mga minamahal. Tunay nga po na isa pong jeep sila, mga minamahal. Diyan po yung kasiyahan nila, mga minamahal, na di nila po alam na sa kanilang pag-uwi, mga minamahal. Tunay nga po na sila po'y madidisgrasya, mga minamahal, diyan po sa dakong Tarlac, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na nandiyan po, mga minamahal, yung jeep, mga minamahal. Isipin nyo, mga minamahal, yan po na umikot po ito ng 5 beses, mga minamahal. Nandiyan po na parang lata na niyupi, mga minamahal. Ngunit sa pagbanggit po ng aking beloved lolo, mga minamahal, ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Tunay nga po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. Thank you so much. Glory to God. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Diyan po, mga minamahal, na diyan po na tunay nga po naman diyan, mga minamahal, ng pagkamatay ng aking beloved Father Salaman, mga minamahal. Tunay nga po na kung pinag-alala, dahil diyan po na wala po kaming mga pagkukulan ng hanap magbuhay, mga minamahal, ngunit sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, pagtatapat, mga minamahal, tunay nga po yung trabaho po, mga minamahal, ang lumapit sa akin, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na sa patuloy na pagdadalo, mga minamahal, diyan po yung pagpapala ng ating pinakamamahal pang Jesus. Diyan po na ako Praise pinag-umpisa God. bilang, Hallelujah. diyan po na napakaliit na sahod, mga minamahal, ngunit ito po yung unti-unting pinalaki ng ating pinakamamahal pang Jesus. Diyan po na tunay nga po, mga minamahal, na kung tayo magtatapat, mga minamahal, tayo po pagpapalain ng ating pinakamamahal That's pang right. Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Jesus, sa mga pagpapala, mga minamahal. Tunay nga po na nandiyan po na dati-rati, mga minamahal, bike po yung service ko, mga minamahal, ngunit nandiyan po na po yung pinagkaluban ng dalawang, mga minamahal. Nandiyan po yung motor sa mga minamahal, yung brand, yung mga minamahal, na may yung mga minamahal. Pagkabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po na hindi man karapat, dapat ako'y ginagamit bilang isang beloved Furnace Choir. Ang lahat po ng kapurihan, mga minamahal, ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Brother Edward Padua, sa inyo pong patutong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, na siya po, mga minamahal ko, ang nag-aangat, mga minamahal ko. Amen? Hindi niya pabayaan, mga minamahal ko, na maging buntot na lamang, mga minamahal ko, yung kanyang mga anak, mga minamahal ko, hindi ginagawa niyang ulo. At mga minamahal ko, proven na yan, mga minamahal ko, na kapag tayo po'y nagiging matapat, amen, sa lahat ng aspeto ng ating pong paglilingkod, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal ng Panginoon, talagang itataas tayo. Amen? Hindi lamang literal na, mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, ipagpapalain, kundi yung mga posisyon po natin, mga minamahal ko, ang ating mga kapatid, dating nag-umpisa sa maliit na sahod, ang sabi niya, hanggang sa ito'y lumaki ng lumaki. Maraming mga kapatiran ng kanila po mga patotoo, nag-umpisa bilang mga minamahal ko doon sa pinakamababang level, mga minamahal ko. Amen? Sa mga utility boy lamang sila, mga minamahal ko, hindi natin ina-underestimate, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, hanggang sa sila po'y ginawang mga iniluklok doon sa managerial positions, mga minamahal ko. Amen? Ayan po yung palatandaan, mga minamahal ko, na ang mahal ng Panginoon, hallelujah, kayang-kaya tayong mga minamahal ko iangat. Amen? Amen?
Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at patuloy tayo. Atin naman pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating beloved Sister Jonelyn Milan. At sundan po siya na ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Will de Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At hindi po natin pwede makalimutan ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating mahal na ordained preacher at sa kanyang pong mahal na anak, Sister Vines, sa ating mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997 mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan ng ating isang kapatiran mga minamahal na aming kapitbahay. Na ako po ay nasharean dito raw po sa gawain ito. Ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At higit sa lahat, kapag naglingkod daw po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po minamahal, dati-rati po ako po ay dumadalo po sa ibang gawain mga minamahal sa lugar po ng Manila. Dalaga pa lamang po ako noon. Ngunit may hinahanap po ako na hindi ko po maunawaan mga minamahal. Kaya isang araw, ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan, mga minamahal. Kasi po, doon po sa aking dinadaluhan, mga minamahal, bagamat born again Christian din po, mga minamahal, wala po ako nakita talagang pagbabago ng aking buhay. Hindi po gumaling ang aking mga karamdaman, mga minamahal. Ngunit, nung ako po ay nasharean po ng ating kapatiran, mga minamahal, sa mga himala na aking napakinggan, mga minamahal, sa ministeryong ito, talagang ako po'y namangha, mga minamahal. Kasi po wala po akong napakinggan doon na mga himala sa dati kong dinadaluhan. Alam niyo po, minamahal, nung inibitahan niya po ako na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na dumalo sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo po, noong araw, ako po ay marami pong karamdaman na grabe pong napahirap po sa akin yung pong karamdaman sa baga, mga minamahal. Nung bata pa lamang ako, hanggang sa ako yung magkaasawa, taglay ko ang karamdamang sakit sa baga. Mayroon din po akong almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at likod, ganyan din po ang aking ulo. At mayroon din po akong UTI, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung laging sumasakit ang aking sikmura na dulot po ng lamig na kapag sinumpong ito, ako po'y laging nanghihina, mga minamahal, at laging nakahiga. Subalit, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung nabautismuhan po ako sa ministeryong ito, ang aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay nagpahirap po sa akin, ito po'y unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon maminamahal ay talagang problemado po ako minamahal sa aking mga anak kasi po nung wala pa po kami sa gawain ito, may sakit po sila na hika, maminamahal. Lagi po sila sa doktor, maminamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung kami po ay naglingkod sa ating dakilang Diyos at nanampalataya sa Kanya ang mga sakit po ng aking mga anak na hika, ito po'y unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na mga anak, maminamahal. Alam niyo po talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung time po na sinundo po ng aking beloved husband, maminamahal, yung aking mga anak sa kanilang eskwelahan, maminamahal. Dumalo po ako nun sa gawain, maminamahal. Nandito po ako sa church, maminamahal. Sila po ay nadisgrasya, maminamahal, yung pong tricycle na dinadala po ng aking beloved husband. Ito po ay tumaob, maminamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po na
sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Sila po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na Praise hindi the Lord, wala po hallelujah. nangyari po sa Kanya, maminamahal sa kanila. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa akin, maminamahal. Nung ako po ay nagluto at nagprito, maminamahal. Nung pagkatapos ko pong magprito, maminamahal, isinipit ko po yung kawali na may kumukulong mantika at hindi ko po namalayan na yung pong kawali, maminamahal, na aking sinipit, maminamahal. May nakausli po, maminamahal, doon sa patungan po namin ng mga kaldero na isang bakal, maminamahal. Ito po ay tumama doon, maminamahal. At talagang nabuhos po sa akin, maminamahal, yung kumukulong mantika. At sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, talagang ako po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po Amen. nalapnas po ang Praise the aking Lord. balat, maminamahal. Ang gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala din po na ginawa niya din po sa aking mahal na bunso, maminamahal. Noong time po, maminamahal, na ako po ay nagpakulo po ng tubig at isinaling ko po yun sa termos. Hindi ko po namalayan, maminamahal, na pinakailaman po ng aking mahal na bunso yung termos na yun, maminamahal, yun po ay kanyang nabuksan. At talagang tumapon po sa kanya, maminamahal, yung tubig, maminamahal, na kumulo. At nung nandun po ako sa bahay po ng aking mahal na biyanan, narinig ko po, maminamahal, na sumisigaw po ang aking mahal na anak. Kaya dali-dali po akong tumakbo po sa aming tahanan. Nakita ko po, maminamahal, yung aking mahal na anak na basang-basa po siya, maminamahal, at umuusok pa po yung kanyang damit, maminamahal. At noong mga time na yun, maminamahal, wala akong sinambit na salita, maminamahal, kundi yung salitang hallelujah, praise the Lord, maminamahal. Paulit-ulit po yan, maminamahal, na aking binabanggit. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, talagang siya po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po Amen. nalapnas po Hallelujah. yung Praise kanyang the balat, Lord. maminamahal. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang paalala niya po sa akin, maminamahal, nung time po na ako po ay nanlamig sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, maminamahal, talagang tunay, maminamahal, na kapag tayo ay nawalay po sa piling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan po, maminamahal, ang kanyang paalala sa atin, maminamahal, na patunay, maminamahal, na ayaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay malayo sa Kanya, maminamahal. Alam niyo po, nung time po na ako po ay umuwi po sa aming probinsya, maminamahal, hindi na po ako nakakadalo noon sa ating banal na gawain. Isang araw, maminamahal, naramdaman ko na lamang na biglang bumilis po ang tibok po ng aking puso, maminamahal. Talagang hindi ko alam kung saan ako susuling, maminamahal. Kaya naalala ko, maminamahal, na tumawag po sa ating church, maminamahal, natawagan ko po noon si Ate Marilis, maminamahal, nung nabubuhay pa po siya. At nagpa-back up prayer po ako, maminamahal, at ang sabi niya po sa akin, magsisi, yan po ang sabi niya po sa akin, maminamahal. Noong time na yun, maminamahal, grabe po ang aking naramdaman, maminamahal, na napakabilis po ng tibok po ng aking puso. At nagkaroon po ako ng lamig sa buong katawan, maminamahal. Dahil nga, maminamahal, sa hindi na ako nakakadalo sa ating banal na gawain. Dumating yung punto, maminamahal, na talagang nagpadala ako sa aking mahal na tatay sa isang hospital upang ako ay maipagamot doon, maminamahal. Ngunit lalo pong lumala po yung aking karamdaman, maminamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung mga time na yun, tumawag po sa akin ang aking beloved husband at sabi ko sa kanya na sunduin na niya ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito sa Pangasinan, maminamahal. Alam niyo po, minamahal, nung inuwi niya po ako dito sa Pangasinan, talagang balot na balot po ako ng lamig, maminamahal. Dumating po yung punto, maminamahal, na hindi na talaga ako makakain, hindi na ako makatulog. Talagang nawala na po ng kulay ang aking buhay, maminamahal. Hindi ko nararamdaman ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maminamahal. Ang ginagawa ko sa aming tahanan, maminamahal, lagi po ako nagpupuri, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humihingi po ako ng tawad sa Kanya, maminamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin, maminamahal,
Dahil yan po ang naging daan, maminamahal, upang ako'y manumbalik sa Kanya, maminamahal. Kaya nung sinikap ko po, maminamahal, na dumalo sa ating banal na gawain, 3 times a week, maminamahal, lagi po akong nag-aayuno, napupuri, nananalangin, humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking lamig sa buong katawan at sakit sa puso, mga minamahal. Ito po yung unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Isus. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy akong kinakahabagan po na mahal na Panginoong Isus, na taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na patuloy na nakapaglilingkod po sa Kanya, mga minamahal. Bagamat di man po karapat dapat, ay patuloy niya pong ginagamit sa Kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya po pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po sa pagpapalang espiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Junelyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kaniyang buhay na ang ating beloved kapatid na talagang dati talagang maraming karamdaman, talagang batbat ng karamdaman, kumbaga lahat ng karamdaman nasa kanya, kumbaga package na karamdaman, ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil talagang natagpuan niya ang banal na gawain na kung ating titignan na talagang maraming dinaluhan na gawain ang ating beloved kapatid, ngunit nariyan pa rin yung mga karamdaman, mga sakit na hindi gumaling. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil gumawa ng paraan kung paano po niya makita, matagpuan ang ating banal na gawain. Amen. At tunay na sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na kung nasumpungan natin ang salita ng ating dakilang Diyos, kagalingan, ang lahat ng sakit, ito ay gagaling. Amen. So yun po yung kainaman na makita natin yung talagang buong-buong katotohanan na talagang totoo talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. At sa ating buhay na minsan talagang nararanasan natin, ang ating beloved kapatid, naranasan niya na manlamig sa ating dakilang Diyos na nariyan na tumalikod. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi ng kanyang salita na yung kanyang mga mahal ay kanyang pinapaalalahanan, may paalala ang ating dakilang Diyos. Ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos na bagamat tayo nagkakamali, bagamat tayo nanlalamig, ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil ang sinabi po dito sa aklat ng Hosea, chapter 14, verse 4, ang sabi nga po dito, aking gagamutin ang kanilang pagtalikod, akin silang iibiging may kalayaan sapagkat ang aking galit ay humihiwalay sa kanila. Amen. So ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos na kanyang gagamutin ang ating mga pagtalikod at namulinay, pagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam natin na ang bawat isa sa atin na talagang napakahalaga na huwag tayong mapahiwalay sa presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil alam natin na pag tayo ay napalayo, napahiwalay sa presensya ng ating dakilang Diyos, alam na natin yung mga consequences na mangyayari sa ating buhay. Kaya mahalaga na laging magpakainit lagi sa ating paglilingkod. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah.
At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang isang mapagpalang hating gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Disrada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children at sa mga turo at aral na hindi natin makalimutan, turo ng ating beloved assistant pastor Lena C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid sa ating mga beloved bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at maging sa ating mga live webcast viewers dito sa ating bansa, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa iba yung dagat. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang pinagpalang patuto. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pangalawa, Amen. ako ay Praise the nagbibigay ng aking dubling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will D. Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako'y nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan po uli siya ng papuri at pasalamat. Una, way back, sariwain ko lang kung paano rin po ako napunta rito sa gawain na to. Taong 1992 po, nung nagkaroon po ng krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ay hindi ako naniniwala sa ganitong gawain dahil ako'y nanggaling sa dambuhalang relihiyon na kung saan ang aking pinapaniwalaan ay mga rebulto. Kaya nung ako'y napapunta rito, laging pagtataka ko dahil yung mga ginagawa rito ay talagang kakaiba doon sa aking pinanggalingan dahil nagpapalakpakan, sumasayaw, umiiyak. Sabi ko, bakit sila ganito? Parang mali ata yung napuntahan ko. Sabi ko sa aking pinsan na nagdala sa akin. Tapos napakatagal pa ng gawain nila. Sabi ko, buti pa doon sa aking pinanggalingan dahil mga 15 to 20 minutes ka lang, okay na, sabi ko sa aking sarili. Kaya nung ako'y napapunta rito, ganun na lang yung pagkainip ko. Talagang sabi ko sa aking pinsan, uwi na ako, sabi ko sa kanya dahil ginutom mo lang ako rito, sabi ko sa kanya. Ngunit sabi niya sa akin, magtiyaga ka lang, sabi niya, dahil magtiis ka dahil nandito yung pagpapala, nandito yung yung hinahanap mo na buhay na Diyos. Sabi niya dahil yung pinagagawa mo doon sa pinanggalingan mo na reliyon talagang walang makakabuluhan dahil nakikita niya siguro ako dahil isa lang yung tinitirahan namin bahay. Yung mga nobena na ginagamit ko, rosaryo, kaya pala sabi ko sa kanya hindi siya naniniwala sa ganun dahil dinala niya ako rito. Kaya nung pagdating namin sa bahay, talagang nandiyan na, kinumusta niya ako. Sabi ko, hindi na ako pupunta doon. Sabi ko, last na yung pinagbigyan lang kita dahil nahiya ako sa'yo. Sabi ko sa kanya, ngunit hindi ko nalaman ang aking sarili dahil sa tuwing ako'y niyaya niya ng linggo, talagang kahit ang sinasabi ko sa kanya na
sa may kanto lang tayo maghiwalay na tayo doon sa pagdating ng terminal. Sabi ko, papunta akong Baclaran, ikaw papunta ka ng sabi ko sa kanya, Luneta, kung saan ka pupunta, hindi na ako pupunta doon. Sabi ko sa kanya, ngunit nung hindi ko maintindihan ang sarili ko kung saan ako dinadala ng aking kung gusto ko nang ihakbang papuntang talagang parang namamagnet ako na kung pagsakay niya ng jeep, hahakbang na rin ako sa kanya hanggang sa sabi ko sa kanya, nandito na rin ako habang nandito ka pa sa Maynila. Sabi ko sa kanya, sige, pero pag alis mo, sabi ko sa kanya, hindi na ako dito dadalo, sabi dahil ilang araw lang yung kursada, lilipat na naman sa may Amoranto, malalayuan na ako, sabi ko sa kanya. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang nandyan ang habag at awa niya, talagang kinabagan din ako na talagang magpatuloy ako sa ganitong gawain at yakapin ko na lang itong gawain na ito dahil yung mga himala talagang dito ko nakita, yung mga pagbabago ng tao talagang dito ko nakikita sa pakikinig ko ng pakikinig na mga patotoo, talagang nandyan na nagkaroon ako ng kunting pananampalataya na habang ako'y tumatagal na dumadalo, talagang nandyan na nagkaroon talaga ko ng paniniwala dito sa gawain na to. Kaya nung naglaod, sabi ko, sabi ko sa kanya, kahit dumadalo ako, ayaw ko namang magpabautismo, sabi ko naman sa kanya. Umabot ako ng 6 na buwan bago ako nabautismuhan dahil talagang ayaw ko. Sabi niya, kung gusto mo talagang pagpalain talaga ng lubusan, sabi niya sa akin, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, may inaantay lang akong na sign na para magpabautismo ako kung talagang kalooban talaga na talagang dito na ako sa pananampalataya na to. Sabi ko sa kanya, pag sabi ko na natupad yung panalangin na yun, siguro hindi na ako magdadalawang isip na magpabautismo. Kaya sige lang, patuloy lang na pagdalo, pagpunta ng gawain, kahit na palipat-lipat, napakalayo, sige, tinatyagaan ko. Sama-sama kaming nagsasamba, talagang nandyan na nagpatuloy ako. Nung dumating na yung panalangin na yon, sabi ko sa kanya, 6 na buwan ka na, wala ka nang siguro na masabi na hindi na natupad. Sabi niya sa akin, ngunit lihim ko lang na sinabi sa kanya, magamat yung panalangin na yun ay natupad na nang hindi po umabot ng na buwan, talagang nandyan na lagi kong nililihim sa kanya dahil ayaw kong ipahalata na sabi ko sa kanya na hindi ako pilitin niya ako na magpabautismo. Kaya nung nagkaroon na ako ng paniniwala, sabi ko sa kanya, talagang nandyan na hindi na siya nagtanong. Sabi niya, nakita niya na ako, pumipila ako doon sa may magpapabautismo. Tapos bigla niyang kinalabit niya ako. Sabi niya, sigurado ka na, sabi sa kanya. Nandito na ako na nakatayo, pumipila. Nakikita mo naman, sabi ko sa kanya. Kaya nung pagkagabihan na yon, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na nabautismuhan ako, hanggang sa ako'y nagpatuloy na dumalo ng dumalo, nakinig uli ako. Sabi ko, parang nagdalawang isip na naman ako habang ako'y tumatagal, nandyan na. Sabi ko, bakit yung mga naranasan nila, mararanasan ko kaya? Sabi ko sa kanya, tulad ng pagpapatotoo, dahil unang-una ito yung inuusi ko, yung pagpapatotoo, dahil ang alam ko sa mga nagpapatotoo, talagang lahat yun ay bayad. Ngunit napatunayan ko sa sarili ko, hanggang sa ngayon talagang nandito ako sa inyong banal na harapan na talagang
binayad sa akin kahit $5. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y nagtagal na sa pananampalataya, gusto ko rin maranasan yung maranasan nila. Sabi ko sa aking sarili, hindi ko naman hihingin na ako'y magkasakit dahil alam sa mga patotoo talagang nandun talaga yung mga malulubhang sakit talaga yung kanilang pinapatotoo. Nung ako'y nagkaroon ng simpleng sakit na trangkaso noon, talagang nandyan na nag-release din ako ng aking pananampalataya. Nandyan na sabi ko sa aking sarili, bakit hindi ako gumagaling 2 araw na ako sa higaan, ngunit patuloy pa rin na ako na nandyan na mataas ang lagnat ko, wala akong ganang kumain. Talagang sabi ko, bakit 2 araw ka na dyan sa higaan mo, hindi ka ata, sabi niya, wala atang pagbabago yung mo. Sabi ko, hindi ko alam. Sabi ko, hindi ka ata nagpupuri, hindi ka ata humihingi ng awa sa ating humingi ka ng tawad, magsisi ka sa iyong mga kasalanan at saka magpuri ka, sabi niya sa akin. Ito yung sumbok, sabi niya, sundan mo lang yung magpuri ka, pagkatapos mong magpuri, magsisi ka sa mga kasalanan, ikasot mo yung mga yung nararamdaman mo, kusa yan aalisin ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi niya sa akin. Sinundan ko yung pattern na yun. Pagkatapos namin ng hapunan, ngunit hindi ako nakapaghapunan doon dahil wala nga akong gana. Pumasok na ako sa kwarto hanggang sa doon ako nagsimula na magpuri hanggang sa ako'y nabutan na ng antok, natulugan ko na yung aking pagpupuri hanggang sa nakapagsisi na ako sa aking nakasouth ko na yung sakit na aking nararamdaman. Pagkagising ko sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, alas 5 na ng madaling araw, medyo gumaan yung aking pakiramdam, nawala yung lagnat ko, kaya sabi ko sa aking sarili noon, talagang siguro talagang totoo talaga yung gawain na yun dahil ni kapirasong tableta hindi ako minom, ngunit talagang bakit nawala yung lagnat ko hanggang sa ako'y tuluyan ng gumaling at saka pumasok na ako at saka yung mga dati kong ginagawa tulad nung pag-iinom ng alak, talagang yung bisyo ko talagang unti-unti yan inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalong-lalo na yung pagtaya ko ng luto dahil sa isang linggo talagang nandyan na 3 times akong tumaya ng luto noon. Talagang grabe yung pagsusugal ko ng luto dahil yung aking wallet punong-puno ng mga resibo ng luto. Sabi ko parang napupuno na yung sa kaiipon-ipon dahil sabi ko noon talagang gusto kong magkaroon ng maraming pera, kaya parang inasa ko na lang lagi sa sugal, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil inalis yun ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-iingat din ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan din ang dakilang pag-iingat niya sa akin. Pagamat yung mga disgrasya talagang nandyan na iniiwas ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga aking beloved asawa na nasa ibang bansa, talagang nandyan na halos na 2 taon na itong pandemic, ngunit talagang hindi rin siya nagkakasakit doon sa aking mga beloved anak na nasa dako ng Cavite. Nandyan na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itong lately lang, magamat halos 1 buwan ako na napatigil sa bahay dahil sabi ng aking amo na pag hindi ka nagpabaksin, tigil ka muna, sabi niya sa akin, dahil halos sila nakabaksin na, ultimong aking mga anak, sabi niya na baksinan na yan sila. Kung ikaw ayaw mo, talagang dyan ka lang muna sa bahay mo, sabi niya sa akin, huwag ka munang
pumasok, sabi niya sa akin. Ngunit nung nakarang linggo sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kahit hindi ko siya tinatawagan, siya mismo yung tumawag sa akin na kinumusta niya ako, kumusta ka na? Sabi niya, nabaksinan ka na ba? Sabi ko, Madam, hindi pa po eh. Sabi ko sa kanya, pwede ka nang pumasok kahit wala ka ng baksin, bahala ka na sa buhay mo, sabi niya sa akin. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganun ang talagang nandyan na nandiyan pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang umaantabay sa atin. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang napakahalaga pala mga minamahal ang ating mga patotoo na ang ating beloved kapatid na talagang yun ang kanyang nakita, yun ang kanyang unang nakita sa ating banal na gawain na napakinggan ang mga patotoo ng ating mga beloved kapatid na talagang dati talagang nariyan pa yung doubt, ang kanyang alinlangan sa mga nagpapatotoo, mga tumatayo na sila ay mga binabayaran, ngunit sa kanyang patuloy na pagdalo na talagang ang salita ng ating dakilang Diyos ay talagang nag-ugat o naging rooted na sa kanyang puso ang salita ng ating dakilang Diyos. Ang ating beloved kapatid ay talagang nag-ugat yung kanyang pananampalataya at talagang purihin ang ating dakilang Diyos dahil talagang yung kanyang mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos sa kanyang patuloy na pagdalo at sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At kung ang ating buhay sa bawat isa sa atin mga minamahal na talagang laging nasa presensya tayo ng ating dakilang Diyos, asahan po natin ang proteksyon, ang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay patuloy na sa pagkikinig ng buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ako po'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang, pagmamahal sa ating pong beloved pastor, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po aking pong pagbati sa lahat po ng beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyong pong mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y Amen. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa gintong pagkakataon na aking maihayag at maalala ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nariyan na patuloy ko pong ipinagpapasalamat ang patuloy na kalakasan at kaisa-isang buhay na kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At akin din pong inaalala ang kabutihan ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aming buong pamilya. Nariyan na maalala ko lamang po na kami din po ng aming buong sambahayan, mga minamahal, kami po'y napawalay ng lamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan na nakita ko po yung pagbabago ng aming buhay, walang kaayusan, walang kapayapaan, maging sa aming tahanang mga minamahal, ngunit sa dakilang kahabagan ng ating pinakamamahal pa Jesus, muli kaming naabot ng mga panalangin ng ating beloved pastor workers, sa pangunang panalangin ng ating beloved pastor. Nariyan na kami po'y inyong nakakasama magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya ako po'y lubos na napupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nariyan na ang ating pinakamamahal pa Jesus, ang siyang great provider po natin mga minamahal. Nariyan na sa panahon na kami
nangangailangan, mga minamahal, nagkukulang sa aming mga pangangailangan, ngunit nariyan ang ating pinakamamahal pa Jesus gumagamit ng mga pinagpalang taon, mga minamahal upang kami matulungan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus na ang ating pinakamamahal pa Jesus din po ay ating great healer, mga minamahal na riyan na sa oras ng may karamdaman, mga minamahal, may share ko lamang po ang kabutihan ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking beloved mother, na riyan na sila po'y nagkaroon ng karamdaman sa kanila pong tiyan, mga minamahal. Makailang linggo po nila yung ininda, mga minamahal, ngunit kami nagtiwala, nanampalataya sa ating pinakamamahal pa Jesus. Patuloy po kaming dumalo, nag-stayin po kami sa ating beloved pastoral house, mga minamahal, at kami nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nariyan yung kagalingan na kaloob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya ako pilubos na napupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus, ang patuloy na wisdom and knowledge na pinagkakalob ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking pag-aaral. Nariyan na bagamat isang taon na lamang po sa kahabagan ng ating pinakamamahal pa Jesus, nariyan na patuloy po akong ginagabayan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yan pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus na patuloy pong iniingatan po ang aking beloved father, beloved brother, na hindi man po namin sila kapiling sa oras na ito, mga minamahal. Patuloy po silang iniingatan, pinoprovide po mga kanilang mga pangangailangan. Kaya ako pilubos na napupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus, yung kapayapaan sa puso, isipan, mga minamahal, na bilang isang kabataan, may mga pagkakataon na hindi natin alam yung aming nararamdaman, ngunit salamat sa dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nariyan yung kapayapaan sa puso't isipan na kaloob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus, lahat po ng pagpapala na aming nakakamtan, na maalala ko lamang din po sa pagpapalang material, mga minamahal, na dati-rati din po ang aming tahanan, hindi po maayos, mga minamahal, tulad din po mga pinapatotoo ng ating mga beloved kapatiran, ngunit kami din po'y pinagpala ng ating pinakamamahal pa Jesus, binigyan ng maayos na tahanan. Kaya kung lubos na nagpupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus na patuloy na pag-iingat po sa aking mga beloved mga kapamilya na sa iba't bang dako ng lugar, mga minamahal, na tayo dumaranas ng pandemic, ngunit salamat sa pag-iingat na kaloob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Lalo tigit ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa dakilang kahabagan lamang po, mga minamahal, magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ganun din po sa aking beloved mother. Kaya ako'y lubos-lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya ako, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Rejoice Garcia sa pinagpalang buhay na patotoo na tunay, mga minamahal, na talagang sa kanilang buhay na nung hindi pa nakakilala sa ating dakilang Diyos, na talagang walang kapayapaan, talagang magulo ang pamilya, ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos at talagang nasumpungan nila ang salita ng ating dakilang Diyos na tunay, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na siya yung sinasabi na the everlasting Father, the Prince of Peace. Isaiah chapter 9 verse 6. Amen. Na kung natagpuan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung magulong buhay, yung walang kapayapaan, ito'y aayusin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At tunay na sa ating beloved kapatid na talagang nariyan ang patuloy na pag-iingat sa kanilang beloved father, bagamat nasa ibang bansa, ngunit talagang nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil alam natin na hindi maiksi ang kamay ng Diyos at lalong hindi bingi ang Diyos na hindi niya mapakinggan, marinig
ang ating mga panalangin. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At bago po tayo dumako sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna mga minamahal ay tumayo at tayo ay magpuri at umawit sa ating dakilang Diyos upang ating gisingin ang ating mga natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy naglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Awitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Taas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Lakpan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Taas ang iyong manilag, banal na pangalan. Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Sasayawan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan.
kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay, sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating po inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Linas Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, beloved elders. At sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher sa kanilang beloved daughter. At sa inyo po lahat ng minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon sa gabing ito upang sariwain, dakilain ng mga mga himala, mga pagpapala na aking natanggap mula nang ako'y nakakilala sa ministeryong sa mga minamahal. Noon po, minamahal, na hindi rin po ako naniniwala sa gawain na ito noon, minamahal. Subalit, yung aking mahal na asawa ang una pong nasib, minamahal, na siya pong nagdala po dito sa akin sa katotohanan. Na noon po, minamahal, luya na andyan na palagi kong sinusuway ang aking mahal na asawa sa kanya pong pagdalo noon, minamahal. Subalit, wala pong tigil ang kanyang panalangin na ako'y gusto niyang makasama, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Noon po, minamahal, luya na sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain pangyayari, minamahal, na noon, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan gawain, minamahal, andyan ang mga bisyo nung araw ang aking ginagawa sa aking buhay. Mga layaw sa laman, minamahal. Mga pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryong ito, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito, minamahal. Yan din, minamahal, luya na yung aking buhay noon, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyayari, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, na ako'y sumundo dito sa ating balgawain, minamahal, na ako'y sinundan na 4 na kalalakiang magkakarampo ng sasakyan tricycle, minamahal. Na noon po, minamahal, na ikasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamanihong tricycle noon, minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating driver po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Subalit nung araw na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan noong araw na iyon, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan. Andyan din, minamahal, hallelujah, na sa aming pong barangay, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na insidenteng hindi ko inaasahan sa aming tahanan, minamahal. Ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal,
kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na mayroon pong gumagabay po sa atin sa bawat pagtulog at paggising po natin sa araw-araw, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho na sila po'y pinag-iingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat sila exposed po sa labas po, minamahal, sila iniingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking po pagtatrabaho sa bukid, minamahal, na bagamat andyan naabot po ng ulan, minamahal. Andyan binibigay ng ating pinakapanginoon na kalakasan na pinagkakalob niya sa araw-araw sa aking minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakapanginoon sa pagpapalang pinansyal, pisikal, at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise Lord, God bless, mahal na kapatid. Ang ating mahal na kapatid, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa kanyang patuto, mga minamahal, siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, wala nang pinakamasarap sa buhay ng mga hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung magkaroon tayo ng bisyo, mga minamahal, kung hindi ka makainom, kung hindi ka gagawa ng mga bagay na yung hinahanap ng laman mo, mga minamahal, ay parang kulang yung buhay mo, mga minamahal. Nung salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, nung nakakilala po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, katulad po ng mahal na kapatid, mga minamahal, sapagkat hindi po pwedeng aakyat ng langit, mga minamahal, yung gumagawa po ng mga bagay na ganyan, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal, ay banal, mga minamahal. Nung tumanggap po siya, nagpabautismo sa banal na salita, sa tubig, sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po, mga minamahal, kumilos na po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Siya mismo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagbago sa kanya, mga minamahal, sapagkat sa gana ng ating mga minamahal, talaga pong puspos tayo ng kasamaan, mga minamahal, na hindi po natin alam yon, mga minamahal, sapagkat hindi po natin alam ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang alam natin noon, nabubuhay tayo ng ganun na lamang, mga minamahal, hindi po pala, mga minamahal. At doon po binuksan ng ating pagkaunawa, mga minamahal, sa pangangaral ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, sa lahat ng minamahal na manggagawa, na nangaral po, mga minamahal, doon po natin na pag-unawa, mga minamahal, ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kumilos po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Yung po, mga nabuksan na po yung pagkaunawa niya, mga minamahal, siya na po yung binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po, mga minamahal, na kumilos na po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga mahal sa buhay, maging sa kanya, mga minamahal, yung kagalingan ng kanyang karamdaman, mga minamahal, yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, na pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga pag-aari mo, katulad po, mga minamahal, sinundan po siya, mga minamahal, gusto pong kunin yung motor niya, mga minamahal, ngunit ang mahal na Panginoon, siya may control ng lahat ng mga bagay at hindi pahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon na mangyari yon, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon kung nakakilala po tayo sa katotohanan. Kikilos na po, babaguhin tayo, ibigyan tayo ng kapayapaan. Siya na po yung magpapagaling ng ating karamdaman, magkakaroon ng kulay, kabuluhan po ang ating buhay, mga minamahal. At yun po, mga minamahal, talaga pong ang layunin po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo, mga minamahal, magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, sapagkat binago ng ating pinakamamahal na Panginoon lahat ng mga biyaya, papapala, kapayapaan, kagalakan, na hindi masayod, mga minamahal, ang karunungan at pagkaunawa ng kalagaan ng pagdalo, mga minamahal. Na yung pagdalo, mga minamahal, dito po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon.
na sinabi niya na huwag natin pabayan pagkakatipon ng mga banal. Pag sinasadya na po natin na hindi tayo dadalo, mga minamahal, darating po yung paalala sa atin, mga minamahal. Dahil niibig tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, kapurihan po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun na rin po ang pinakamatas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, mga minamahal, dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ganun din po sa Blessed Memories and Teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas si Almeida, kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po, bumabati po din ako, mga minamahal, ng magandang umaga sa kanila mga anak, mga po manugang, mga minamahal. Lahat sa kanilang mahal sa buhay, ganun din po sa ating minamahal ng manggagawasan po ng kanilang mga mahal sa buhay. Magandang umaga po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, ating beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, ganun din po sa webcast viewers po sa Facebook live streaming po natin, mga minamahal, ganun din po sa YouTube channel. Magandang umaga po sa ating lahat. Dito po sa Pilipinas, mga minamahal, madaling araw na po dito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang aking beloved Sister Lourdes de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved brother Samuel Ang Villares mataas po. na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakmamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ako Praise po ay the Lord. nagpapaabot ng magandang madaling araw po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ating po inaalala mga turo na iniwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Linas C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang mga beloved babies. At magandang madaling araw po sa ating mga manggagawa sa pangingasiwa po na ating beloved ordained preacher, Popoy Nair, at sa kanyang beloved daughter. At ganoon din po sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa ating mga instrumentalist, sa ating mga kapatiran baguhan datihan, magandang madaling araw po sa ating lahat. Muli po ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon upang luwalhatiin pasalamatan na ating pinagmamahal na Panginoon sa mga oras pong ito, mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa atin, mga minamahal. Amen. Bago Praise po the Lord. kami nakakilala sa ating pinagmamahal na Panginoon, year na 1995 po, mga minamahal, may sakit po ako sa aking karamdaman na tonsil, mga minamahal. Pag ako po ay kumakain, mga minamahal, andyan ang aking pagkain, mga minamahal. Pagkapilit ko po ilulun, mga minamahal, andyan po na nagkakaroon po ng dugo aking lalamunan, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon nung kami po ay maawi dito sa Pangasinan, mga minamahal. Andyan po na nakapanood po aking malaasawa ng gawain po nito na Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Andiyan po na napanood po niya itong gawain na itong mga minamahal. Andiyan po na sa kanya panonood, mga minamahal, nakaramdam po siya ng kaginawaan sa kanyang physical na pangatan, mga minamahal. Andiyan po sa kanyang patuloy na pagsubaybay sa ating banal na gawain. Ito po ay pinahagi po niya sa amin, mga minamahal, na sabi po sa akin na meron pa palang Diyos na magpapagaling sa akin. Sabi po niya ganon. At ito po ay napanood po namin sa TV, mga minamahal. At andiyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Andiyan po na pagkaalam ko po, mga minamahal, itong gawain nito sa Maynila lang po. Kaya patuloy po namin sinusubaybayan ang gawain nito, mga minamahal. Andiyan po na patuloy po namin sinusubaybayan ang gawain nito, mga minamahal. May ginamit ating pinagmamahal na Panginoon, isang kapatiran sa dako ng Bagyo. Sumulat po siya sa amin. Nakalagay po doon na meron daw pong gawain dito sa Bonifacio. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Andiyan po na, pagdating po namin doon, sabi ng mga
malapit po sa pastoral, sabi po nila doon na sa Central 1 nila ginaganap ang Sunday, mga minamahal. At kami po ay pumunta doon, mga minamahal. Andiyan po tinanggap po namin ating pinagmamahal ang Panginoong Sus at nagbabautismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po na sa patuloy po na pagdalo po namin mga minamahal dyan sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na pinagaling po ako na ating pinagmamahal ang Panginoong Sus. Ever praise the Lord. At ganoon din po mga minamahal, may pahayag ko din po ang kabutihan na ating pinagmamahal ang Panginoon na ginawa po niya sa aking mahal anak mga minamahal. Dahil sa patuloy po namin na pagdalo rito mga minamahal, andyan na ang aking mahal anak, napapansin ko po, wala po siya mga minamahal. Ngayon po, ako po ay nag-message sa aking mahal na manugang, mga minamahal. Sabi ko po sa kanya, bakit hindi dumalo si Jerome? Sabi ko pong ganun, mga minamahal. Ang sagot po niya sa akin, may sakit po siya, sabing ganun. At tinanong ko po sa kanya, ilang araw na siyang may dinaramdam, sabi ko pong ganun. Magdalawang araw pa lang po mga sabi niyang ganun, mga minamahal. Ngayon po, at tinanong ko po yung sitwasyon niya, mga minamahal. Sabi po niya, hindi siya kumakain. Pag kumakain doon po siya, sinusuka yung kanyang kinain, mga minamahal. Sabi ko pong gano'n, huwag kang mag-alala, sabi kong gano'n sa kanya. Tama lang na hindi siya kumain, sabi kong gano'n. Ngayon po, nung pagkalipas ng 3 araw, magiging okay na yung pakiramdam niya, sabi ko pong gano'n sa kanya, mga minamahal. Ngayon po, nung makalipas yung 3 araw, nag-message po ako ulit, kinumusta ko po siya, mga minamahal. Ang sagot po niya, gano'n din po at nahihilo siya, yun ang sabi niya, mga minamahal. Ngayon po, sabi ko po sa kanya na susunduin namin si Jerome dyan, sabi ko pong gano'n, mga minamahal. At ngayon nga po pinasundo ko sa aking mahal anak at nung makarating po sa bahay namin, mga minamahal, andyan yung aking mahal anak, hindi po siya makatayo ng diretso. At nakayuko po siya ng kunti, mga minamahal. Ngayon, hawak ko yung kanyang tiyan, mga minamahal. At yung mata po niya malalim, mga minamahal. Ngayon po, nung pinapakain po namin siya, mga minamahal, ang sagot po niya, hindi raw po siya makakain ng maayos at yung pagkain niya isusuka lang din, sabing ganun, mga minamahal. Ngayon po, nung pinakaramdaman ko po yung sitwasyon niya, mga minamahal, andiyan po na, hindi po ako nabahala doon dahil ang mahal Panginoon ang mahal Panginoon ng aking inaasahan ng oras na yun, mga minamahal. Hindi po ako nalito, mga minamahal, because nagtiwala lang po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, nung isang araw pa lang po sa aming bahay, aking mahal anak, na aking mahal asawa, nag-start po kami na magpuri sa umaga, mga minamahal. Andiyan na, nag-start po kami ng isang araw na yun, mga minamahal, pagkatapos magpuri. Andiyan po na nililihas po aking mahal anak, mga minamahal. At pagdating ng pangalawang araw, mga minamahal, andiyan din po na nililihas po siya, mga minamahal. At andiyan na nakakain po ng, yung 3 kutsara po na yan, mga minamahal, hindi niya kayang ubusin, mga minamahal. At nung sa patuloy po namin na sa pagpupuri, humihingi ng kahabagan na ating pinagmamahal na Panginoon, andiyan po na sa pangatlong araw na yun, mga minamahal, nakakain na po niya, nauubusin niya yung 3 kutsara, mga minamahal. Ngayon po nung sa patuloy na pagpupuri, mga minamahal, andiyan po na pinapakiramdaman ko po aking mahal anak. Kasi yung naglagay po kami ng palangganang maliit sa tapos sa ilalim, kung ano man po ang mangyari, doon lang po niya ilalabas, mga minamahal. Andiyan po na sa kanyang pagkain, hindi ko po nakitang nagsuka, mga minamahal. Hindi ko po nakitang nagiba yung kanyang pakiramdam, mga minamahal. Andiyan po nakita ko po yung kanya lang pong mata, mga minamahal, ay malalim. Hindi siya makatulog ng maayos, mga minamahal. At yung laki niyang pinapakiramdaman yung kanyang tiyan, ang sinasabi po niya masakit, ganun. Ngayon po, nagpatuloy lang po kami sa pagpupuri, mga minamahal. Andiyan po makalipas pa na mga ilang araw, mga minamahal, andiyan po na sa kahabagan na ating pinagmamahal na Panginoon sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida.
Andiyan po na nakakain siya ng maayos at yung pagkain po niya naging dumadami ang kanyang pagkain, mga minamahal. At hindi po nakita na hindi sumakit ang kanyang tiyan, hindi siya nagsuka, mga minamahal. Ay pinakita natin, pinamamahala, Panginoon, kanyang kahabagan sa aking mahal anak, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, yung naka-recover na po aking mahal anak, kinausap namin po siya. Una po aking mahal asawa, pinaliwanagan po siya. At pangalawa po ako, mga minamahal, kinausap po ang aking mahal anak, sabi kong ganun. Yung una po kasi hindi po namin siya makausap ng maayos dahil nahihirapan po siyang umunawa, nahihirapan po siya na umintindi dito sa aming sinasabi. Kaya nung makarecover po siya, kinausap po namin siya, mga minamahal. Ang sabi ko sa kanya na, sabi ko, ilang beses ko na sa yung pinapaalala na pag tumadalo ka, doon ka lagi sa harap, sa tabi namin. Kasi kung nasa likod ka, wala kayong mapapalado sa likod, sabi kong ganun. At ilang beses ko po sinasabi sa kanya yan, hindi niya po ako pinapansin, mga minamahal. Ngayon po yun na po yung pinakalas na sinabi ko, mga minamahal, nung nakarecover aking mananang. Mula ngayon, pagdadalo ka, doon ka na sa harap, sabi kong ganun sa kanya. Natandaan mo na yung naging sitwasyon mo ngayon, sabi ko pong ganun, mga minamahal. Ngayon po, mayroon po akong binanggit sa kanya, mga minamahal. Sabi ko po sa kanya, sabi ko, ang tagal-tagal na natin dumadalo, sabi kong ganun. Ni isa wala kang nakuha sa pagdalo mo, sabi kong ganun sa kanya. Dumadalo ka nga pero ang isip mo wala sa gawain, sabi kong ganun. Hindi mo inintindi yung mga patutuon na pinapatuto ng ating mga kapatiran, sabi ko pong ganun. Kaya nasasayang ang pagdalo mo ka kung ganun sa kanya, mga minamahal. Ngayon po, nung binanggit ko po sa kanya yung tungkol sa bata, mga minamahal, sabi ko po sa kanya, sabi ko, alam mo yung bata, sabi ko, wala pang kamuang sa buhay. Yung bata, sinama lang ng isang kanyang lola. Sabi ko po sa kanyang ganon, murang isipan, sabi ko, sinasama lang ng lola at yung bata lang na walang kamangmang. Sabi ko, pinapakinggan niya yung mga patutuo, yung mga papuri na narinig niya. Dumating yung puto na nagkasakit yung bata. Hindi niya kayang mahiwalay sa magulang, sabi kong ganun. Hindi niya kayang malayo sa magulang, sa murang isipan. Dahil sa kanyang kalagayan, hindi pwedeng sumama sa magulang dahil nakakahawa yung sakit niya, sabi kong gano'n sa kanya, mga minamahal. Sabi ko, yung bata lang ako, walang kamangmang. Nagpuri lang yung bata, sabi ko, inisip niya yung gawain na pinuntahan niya, sabi kong gano'n sa kanya. Ngayon yung nakikita niya to, ginawa niya, sabi kong gano'n. Tapos anong ginawa ng bata, umawit lang siya, sabi kong gano'n, umiyak lang yung bata. Sabi, kinahabagan ng mahalapang yung bata, sabi kong ganun. Samantalang ikaw, ako, katanda mo na wala kang nakuha, sabi kong ganun sa kanya. Hindi mo ginagamit, sabi ko, ngayon, mula ngayon, magtanda ka na, pag tumadalo ka, unawain mo lahat yung mapapakinggan mo sa nagawain, sabi kong ganun. Kung ano man ang mangyari, alam niyo na yung gagawin niyo sa buhay niyo, sabi ko pong ganun, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating mamahal na Panginoon. Andiyan po na yun, natauhan po yung aking mga anak, mga minamahal, hindi po siya nakaimik to sa aking sinabi, mga minamahal. Ngayon po, nagpapasalamat po ako sa ating mamahal na Panginoon Jesus sa ating ginagalang mahal na pastor. Andiyan na nakilala po natin ating mahal na Panginoon sa pamamagitan na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Tinuro po niya sa atin yung dapat nating gagawin. Kung saan man tayo naroon, andyan ang pag-iingat natin pinagmamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus, sa ating kinagalamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida na hindi siya nagsawa sa panalangin, napakahirap ng kanyang ginagawa, napakahirap ng kanyang pag-aayuno, pero tiniis niya para sa atin. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon, sa ating kinagalamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida.
Kaya maraming salamat po sa ating mamahal na Panginoon Jesus. Bilang pasasalamat po, mag-aalay po ako sa ating mamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok. Walang makapaghiwala. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok. Wala makapaghiwala. Wala makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aking Diyos. Ikaw ang aming lakas sa tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Hallelujah. Lahat po ng kapurihan at salamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless my beloved sa buhay na patuto at sa papuring awit. Alay para sa ating napakabuti at napakabait nating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayon po sa kanyang patuto, mga minamahal,
Yun po yung kanyang karamdaman, mga minamahal. Meron siyang tonsillitis mo. Andun ang kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakakilala po kami sa mahal na Panginoon nang dahil po sa akin. Marami po kasi akong karamdaman, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng enlargement of heart. Nagkaroon po ako ng asthma. Nagrabe po yung asthma ko, hindi po pangkaraniwan. Mga minamahal. Nagkaroon po ako ng eksimang kaliwat kanan, yung bukong-bukong ko, dalawang klaseng uhod ang kumakain. Mga minamahal, hindi po mapagaling ng albularyo, hindi mapagaling ng doktor, mga minamahal. 17 years na tinaglay ko po ito, mga minamahal. Yung pananakit ng aking ulo, yung mainit ng aking katawan dahil napasukan po ako ng lamig, umakyat sa ulo ko. Mga minamahal, bukong katawan, mga minamahal. Doon po humina ang katawan ko, mga minamahal. Bali, umuwi po kami dito. Lumaki po kasi ako sa minahan, mga minamahal. Halos doon na po, para na doon na po ako pinanganak. Parang ganun na po. Kasi isang taon pa lang ako, mga minamahal, nandun na po ako sa minahan, 16 years old po. Nagtrabaho ako, mga minamahal. May mga 18 years old ko po, nakuha ko yung karamdaman ko na nabanggit ko po, mga minamahal. Hanggang sa mauwi po kami dito, 1993, mga minamahal. Hanggang 1995, mga minamahal, grabe na po yung karamdaman ko, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng TV, mga minamahal, ako po yung nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, meron pong ginamit taga Bagyo. Ang sabi niya, mayroong gawain dito sa San Carlos, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, sa sitwasyon ko po na hindi na po ako nakakalakad, mga minamahal, yun po, nung napanood po namin, binigyan po ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayun po, mga minamahal, nakadalo po kami dito po sa Central 1, mga minamahal. Hindi po nagkakamali, mga minamahal. Alala ko, mga minamahal, February po yun, mga minamahal, 1995. Yung araw, mga minamahal, yung pitsa yata, mga minamahal, birthday ko po na makakilala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, noong tumanggap pa ako, nagpabautismo sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tinanggap ko po siya bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Mga minamahal, totoo po ang Diyos nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Tinaglay ko po ng 17 years, mga minamahal, napakaraming doktor, napakaraming mga albularyo, mga minamahal. Hindi po ako mapagaling. Dito po, mga minamahal, nung nakakilala po kami, mga minamahal, talaga po ang Diyos dito buhay, nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao. Dahil sa akin, napakarami po ng bisyo ko, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, yung huli talaga, yung aking anak na yun, yung lalaki, medyo talaga po ako, yung kalagayan niya, mga minamahal, ewan ko ba, mga minamahal, napakadelikado po yung kalagayan niya, mga minamahal. Wala pong tulog yan, umaga, gabi po yan. Ubo ng ubo, diri-diretso, ilang araw po yan, mga minamahal. Naliligo sa sarili niyang pawis, yan palit ng damit, mga minamahal, nahirapang huminga. Una nilagnat po yan, katapos pag kumakain, sinusuka niya, mga minamahal. Kaya nga medyo nagalinlangan ako doon sa mga anak ko, kako, nagkukulang kayo sa pagpupuri, kako. Nagkukulang, huwag kayong lalapit, kako. Pakiramdam ko kasi yun na nga po yun, mga minamahal, yun pa yung sintomas. Nung makikita niyo po yung kalagayan niya, mga minamahal, talaga pong grabe po, mga minamahal, tinitignan ko, hirap na hirap po siyang huminga, mga minamahal. Walang tulog talaga. Pinapawisan po yan sa hirap niya, mga minamahal. Kaya ang turo po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, kailan magpuri na magpuri, mga minamahal. Dito po tinuturo sa ating minamahal ang manggagawa sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal. Yun po yung ginawa namin, mga minamahal. Dumadalo ng 3 beses, mga minamahal, hanggang sa Bible study, mga minamahal, upang kumanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon, agad-agad tinutugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinabagan po yung aking anak na, yun po, yung anak kong lalaki, nag-iisang lalaki po yun, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totally na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Samuel Villaros, sundan po siya ng ating beloved Abilina Rosario po. Praise the Lord.
Praise the Lord po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Praise God. Double honor po sa ating beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida at atin rin pong patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turot aral po na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God. Akin po pagbati sa lahat po na ating beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter. Praise God. Ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamalapit Jesus. Praise God. Dahil andyan po yung lang ipinagkalob sa akin ng ating pinakamalapit Jesus na pag-iingat sa aking pinagdanang na grabing trangkaso. Mga minamahal na talagang mawalan na ako ng lakas. Andyan po na kahit na isang basong tubig talagang hindi ko na may angat. Ngunit ako'y iningatan at kinahabagan na malapit noon. Praise God. At andyan po yung sa unat dalangin po nating mga pastor, andyan po yung kagalingan na gradually na ipinagkaloob sa akin na ating pinakamamalang Jesus. Praise the Lord. At ako rin po yung nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamalang Jesus dahil andyan po yung mga pag-iingat ng ating pinakamamalang Jesus sa aking pagmamaniho, maging sa aming pangailangan. Andyan po yung pagpuprovide po na ating pinakamamalang Jesus. Praise God. Andyan po na talagang gumagamit pa ang mga Pinoy ng ibang tao pang ipaabot ang mga pagpapala sa amin. At purihin natin pinakamamalang Jesus. Praise the Lord. At maging sa patuloy na pag-iingat na ating pinakamamalang Jesus sa aking beloved wife. Andyan po talaga yung patuloy na kalakasan at kalusugan na pinagkakalob na ating pinakamamalang Jesus. Praise God. Amen. Praise the Lord. Andyan rin po yung isang mabait na employer po yung pinagkalob sa aking beloved wife. Andyan po talagang kung ano man ang kailangan ng aking beloved wife, talagang yung employer na po niya talagang nagpo-provide po mga minamahal. Praise God. Purihin natin pinakamamalang Jesus. Praise God. Kahit ang pinakamataas na papuri, pasalamat sa ating pong pinakamamalang Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapahan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa buhay na patutuwa. Po mga minamahal, napakahalaga po talaga. Kami po lahat dito mga minamahal nung kami tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Sapagkat yung bunga po ng yung kasalanan, bunga po nito karamdaman, mga minamahal. Kaya po napakahalaga po ng pagtanggap sa mahal na Panginoon at magpabautismo. Ang ibig sabihin po ng bautismo, yun po yung paglibing ng kasalanan. Doon tayo napapatawad mga minamahal dahil nga po ang karamdaman mga minamahal ay bunga ng kasalanan mga minamahal. Basta kung nasa katotohanan po mga minamahal, may kapangyarihan po mga minamahal. Kung wala po tayo sa katotohanan mga minamahal, kahit bautismohan tayo ng 1,000, walang kagalingan pa rin ang karamdaman, walang pagbabago ng buhay. Mga minamahal dito, lahat po kami dito mga minamahal sa mga baguhan, sa mga viewers, mga minamahal. Kailangan po talaga dumalo, tumanggap sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministering ito, sa panguna po ang panalangin ng aming minamahal ginagalang ng mga magulang po namin sa mahal na Panginoon, sa lahat ng minamahal na manggagawa, makikita po nyo mga minamahal, lahat po na nagpapatuto dito. Pagdating ng araw po mga minamahal, tinatawagan po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isa na rin po kayo na magpapatuto dito na ang Diyos nagbabago ng buhay, nagpapagaling ng karandahan, nagbibigyan ng kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Higit sa lahat, tagapagmana po tayong lahat ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Katulad po ng mahal na kapatid natin, nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, magpangako na mahal na Panginoon na siyang magpapagaling ng lahat nating karamdaman. Siyang lahat ng ating mga kasalanan, siyang magpapatawad kasi nasalaman pa tayo minsan, nagkakamali po tayo. Hindi natin sinasadya yung pagkakamali natin. Dahil kung sinasadya yung pagkakamali po natin, mga minamahal, yung kasalanan pag sinasadya natin, ang sabi po ng banal na kasulatan, wala na ang hain pa natitira sa pagpapatawad ng kasalanan. Kaya tayo po nagkakasala tayo, mga minamahal, yung pong hindi natin kagustuhan, mga minamahal, sa nalilingat po tayo, mga minamahal, hindi po natin sinasadya, doon po napapalahanan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upang tayo humingi ng tawad sa malapit, napapatawad tayo, mga minamahal,
nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Katulad ng ating mahal na kapatid, nilagnat po siya, nadalamhati po siya mo ang mahal na Panginoon, lagi nakatungay sa ating mahal na kapatid, binigyan siya ng yung mga pagsubok na ilang araw, mga minamahal mo, tapat po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nangako niya rin po, mga minamahal, basta't mainit tayo maglingkod, mga minamahal, may takot, panginginig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating mga mahal sa buhay, nasa ibayong dagat, kahit hindi po dumadaluyan, mga minamahal, lalo na po sa mag-asawa, sapagkat ang mag-asawa, isang laman na po yan, mga minamahal, katulad po ng ating mahal kapatid. Yung kanyang mahal na asawa na sa abroad po, mga minamahal, isang laman na po sila, mga minamahal, dahil asawa po, mga minamahal. Kaya po itong mahal nating kapatid, pakainit, pati yung mga anak, mga minamahal. Kaya po inaabot ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoong loved ones nila, yung kanilang, yung mahal niyang asawa, mga minamahal. Ganun po yun, mga minamahal. Kaya po, napakahalaga po yun tayo po, mga minapakainit sa paglilingkod. Para yung ating mahal sa buhay na hindi nakakadolo kung wala pong gawain doon, siya po mga minalaabutin din po na mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng kapurin lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Kaya po nakakarating mga minamahal sa trono ng biyaya, sa luklukan ng awa, sa kalangitan, sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nga po sa panalangin na pinagpalap nilang isan, ang banal na propitan, na sa huling araw ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, kaling mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved sister Abilina Rosario po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Michael James Rosuelio. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, pagwalhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ganon din po sa beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, apat manugang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po sa beloved mga manggagawa, pinangasiwan natin beloved ordained preachers sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, hallelujah, pag yan ay sinusumpo ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung televisyong, nilipat-lipat ko po yan, tamang-tama po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tama po dyan sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nandyan ang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istampong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak nung wala pa po kami sa ministeryong ito. Talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit nandito na po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, yung karamdaman po nilang sakitin ng talagang nandyan. Yung sakitin po nila, pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nag-iingat po siya. Hallelujah. Nung pumupunta po kami sa Ordaneta, talagang nandyan yung may
may bahay doon talagang napakaraming disgrasya na nangyayari dito, sabi nila. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang muntik na po kaming na-disgrasya. Hallelujah, talagang punong-puno ang hallelujah, tricycle ng paninda. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, talagang nandyan talagang humaharipas yung baka, talagang muntik na po kaming sinalpok. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung napasigaw na lamang po ako ng hallelujah, praise the Lord, talagang nandyan ang kamay ng pinakamamahal na Panginoong Hesus na iniligtas po kami. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, hindi na po sinusumpong. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hallelujah, praise the Lord. Kasi yung doon sa amin talagang hallelujah, napakapalad natin, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na matatawagan natin. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved Sister Senny Chua. Amen. Praise the Lord. Sa pinagpalang buhay na patutong yan. At sa kapahintulutan po natin pinakamamahal na Panginoon ng ating beloved Lord and Preacher. Ako po bumabati po ng pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ganoon din ang aking pagbati sa ating beloved dobling paggalang sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. At ganoon din sa kanilang buong pamilya at ang kanang ama Almeida. At ganoon din sa ating beloved elders na ating kapiling po ngayon, mga mahal. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. At ganoon din sa kanilang anak, ating Sister Vines Nier. At sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At minsan po man mahal tayo po'y tumayo at umawit sa ating pinakamamahal Panginoon habang naghahanda po ang ating beloved choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti. Kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat, kanyang nilalang sa pag-ibig niyang walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon.
tayong may kagalakan. Lahat ng tinubos ay mag-iwan, pagpuri sa banal niyang harapan. Ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit at saya. Ayo'y kukunin